Lalo na sa araw na ito ng Webes at Biyernes kung tawagin nila ay mahal na araw. Ang English Holy Holy Week, no? Pero ang Tagalog mahal na araw. Mukhang mali ata. Ah. Dapat pag sinabi mong Holy Week, di ba? Dapat uh, in Tagalog is uh, mga banal na araw. At pag sinabi mong mahal na araw sa Tagalog, it should be Uh, lovable days or expensive days. Pero mukhang mali ata ah. Mahal na araw, mula pa nung lunes hanggang darating na linggo. Pero lalo na ngayong araw ng Merkule, Awebes and uh, Tomorrow, Friday. Tinatawag na mahal na araw. Pero gusto kong sabihin sa iyo na araw-araw mahal kita. higit <laughs> sa lahat, araw-araw mahal ka ng Panginoon more than my love for you. Daily, Jesus loves you so much more than my love for you. So, puriin ang pangalan ng Panginoon. Kung handa na pong lahat, if we are ready, no? But uh, for the meantime, I just want uh, to welcome everybody here in the Philippines and in the nations of the world. Welcome to Das Isaiah the Lord programs. Itong sabi ng Panginoon, watch and listen. Like, share, and subscribe. Huwag mo lang itong pinapakinggan, ha? Don't just listen, ha? Gawin mo ito. Do it now. Huwag mo lang itong pinapakinggan, ha? Hindi gusto ng Diyos na nakikinig ka lang. As hindi mo namang ginagawa. Lalo na kung matagal ka ng kristyano, pastor at pastor at leader, ha? Dapat dala mo yung Bible mo. Dapat dala mo yung notebook mo. Nasa harapan mo ngayon. Nagsusulat ka, ha? Glory to God. So praise the Lord. So don't just uh, listen but obey. So watch and listen. Ito ang sabi ng Panginoon programs. Does say the Lord and pray for its victory and more of God's financial support. So like, share, and subscribe KOJF Church YouTube channel and the Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page KOJF Church YouTube channel and Kingdom of Jesus Fellowship International Facebook fan page. Sa so, ng pangalan ng Panginoon, beginning this day, 2 o'clock in the afternoon, and tomorrow, 2 o'clock in the afternoon, and on the on the, the Saturday, 2 o'clock in, in the afternoon, uh, hanggang 8 p.m. tayo, straight po yan. From 2 o'clock in the afternoon up to 8 o'clock in the evening, we have three consecutive days, hallelujah, series of preaching. Kaya mapupuno ka talaga ngayon. You will be filled with the Word of God beginning this day, 2 o'clock in the afternoon till Saturday, 2 o'clock in the afternoon, Thursday, Friday, and Saturday till 8 o'clock in the evening. And on Sunday, we have two services again at 8 o'clock in the morning and at 2 o'clock in the afternoon. Glory to God. So maliwanag ba yun, mga minamahal? Ano? 10 o'clock in the morning and 2 o'clock in the afternoon. Mas maganda, agahan na natin. Instead of 3 o'clock in the afternoon, ibanat na natin. Sanang na tayo ng 2 o'clock in the afternoon. Amen po ba? Sa so, puri pangalan ng Panginoong Diyos na buhay. Hallelujah. Palakpakan muna natin ang ating Panginoong Diyos na buhay. Hallelujah. Woo! Glory to God. <laughs> Daming pumapalakpakan. Lakas ha. Ah. <laughs> Sumigaw ng Hallelujah. Oh, ang dami, ang dami sumigaw. Oh, yeah. <laughs> At tumalo ng mata. <laughs> Ooh, praise the Lord. Shall we lift up our both hands to Jesus for the meantime? Taas po natin ang ating dalawang kamay patungo ng langit. Tayo po ay manalangin. Shall we pray? Heavenly Father, in Jesus' name, thank you Lord for the great privilege and the honor to praise and worship your name. Thank you Lord for the great privilege and the honor God, once again to hear your word and we pray Padigad give us a pleasure uh, a a a a soft heart Padigad bigyan nyo kami ng malambot na puso Panginoon upang sa ganoon sagapin po namin lahat ng aming pong masasagap isa kabuhay namin ng lahat na ito ng ito Panginoong Diyos. In the mighty name of Jesus Christ the Son of the living God so we rebuke Lord the rebellious spirit the disobedience spirit the unsubmissiveness spirit of God in Jesus name as we uh, accept and receive by the God hallelujah is spirit of God that comes from you that is uh, willing to listen to obey and to submit to your words and to the leading of your holy spirit Panginoon Diyos, salamat po Ama Uh, at sa mga oras na ito, Panginoon, ang aming mga puso ay inyo pong nililinis ng inyong makapangyarihang dugo na nabuhos sa krus sa kalbaryo. Thank you, God, for cleansing our hearts with your holy blood, even this place. Maging lahat ng mga nakikinig at nanonood yung kanilang mga puso, those who are watching and listening out there, their hearts and even the places where they are in right now, Lord, let your let the cleansing power of your holy blood uh, magana pang be happen, O God, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Father, we pray that we we pray that uh, make us worthy in your sight. And may uh, uh, glorify your name, Panginoon, simula sa oras na ito hanggang sa huling bahagi ng gawain ito hanggang matapos ito, ito Panginoon, sa pangalan po, Ama ng aming Panginoong Heso Kristo. So, thank you, Lord, for manifesting your presence beginning this day, beginning this very time up to the end of this service, Paddy God. After, Lord, hallelujah, the, uh, our uh, three days, Paddy God, serious preaching, Lord, serious message, uh, Lord, beginning this day up to Saturday, Lord, hallelujah, hallelujah. We believe, Paddy God, that uh, uh, your salvation, Lord, ay ibinibigay niyo po sa amin sa araw na ito your revival Panginoon your forgiveness Panginoon your you will uh, make us a brand new uh, person in Christ Panginoong Dios and in advance oh God sa ngayon pa lamang Panginoon hayaan yung pasalamatan ka na po namin sa kagalingan sa himala sa pagpapala sa kabutihan mo sa sagot mo sa aming mga panalangin hindi lamang po kami but also to, our, to all our loved ones friends and relatives the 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 person Lord that we are praying for thank you Lord in advance for our healing for our salvation our deliverance for the goodness that, that that we will receive oh God once more from you oh God in Jesus name and thank you Lord you will bring us Lord once again continually to our highest calling and perfect destiny in Jesus Christ So Father, we glorify your name and we bring back to you all the glory. Kunin niyo ang lahat ng karangalan na sa pangalan ni Kristo Jesus. And everybody says, Amen and Amen. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Woo, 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 woo. napakainit ng Panginoon ay napakatamis naman. Hallelujah. At napakasubit naman. Tamis-sweet. Parehas sa tayo na. No, and even though the, the, the Uh, right now no we are suffering uh, we uh, we do experience no heat no or uh, it's a uh, summer time already no so masyadong mainit ngayon ng panahon but despite of that no despite here in the philippines in the philippines it's summer time hallelujah we now feel uh, the heat of summer but despite of all these things truly the the love of the lord is so sweet hallelujah are you ready to praise the lord Are you ready to praise the Lord? <laughs> oh, Halina't sama-sama! <laughs> Halina't sama-sama! Purihin natin siya! Halina't sama-sama! Awitan! Awitan natin siya! Ipalakpak! Ipalakpak ang inyong kamay! Itaas at ikaw ay lahat! Ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama. Halina't sama-sama. Purihin natin siya. Halina't sama-sama. Halina't sama-sama. Awitan natin siya. Awitan natin siya. Ipalakpak. Palakpak ang inyong kamay. Itaas. Itaas. Hallelujah. Lahat. Ay magsabing Diyos ay buhay. Sing it again! Woo! Halina't sama-sama, purihin, purihin natin siya. Halina't sama-sama, halina't sama-sama, awitan natin siya, awitan natin siya. Ipalakpak, ipalakpak ang inyong kamay. Itaas, itaas at ikaw ay... Lahat ay magsabing Diyos na. Sing it again. Halina't sama-sama. Everybody all together now. Hallelujah. Come on. Praise and worship the living God. Hallelujah. Halina't sama-sama. All together. Everybody. it's one of us. Praise the Lord. Sing to the Lord. Clap your hands to God. Hallelujah. Itaas. Lift up your hands to the Lord and wave it to God. Everybody says that God is, is truly alive. Halina't sama-sama. Halina't sama-sama. Purihin natin siya. Woo! Halina't sama-sama. Awitan natin siya. Ipalakpak ang inyong kamay Itaas, itaas At ikaw ay lahat ay magsabing Diyos ay buhay Sumigaw! Sumigaw! Woo! Sa galak, yes! Ang lahat ng nilalang Purihin! May kagalakahan Sumigaw Sa yes! na purihin Sa gala Yes! May kagalakahan Wagas na papuri Wagas na papuri Sa kanya'y ibigay Purihin siya Awitan siya Luwal hatiin siya ha. Halina't, halina't sa. <laughs> Purihin natin siya. Hallelujah! Halina't sama-sama. Awitan, awitan natin siya. Ipalakpak ang inyong kamay. Itaas at ikaw ay, Lahat ay magsabing Diyos ah, Sumigaw, singit, it Sumigaw, woo! Sa galak, yes! Ang lahat ng nilalang, woo! Purihin ang Diyos may kagalakahan. Wagas na papuri, wagas na papuri sa kanya'y ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwal hati. Wagas na papuri, wagas na papuri sa kanya'y ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhati, wagas na papuri, wagas na papuri, Woo! sa kanya'y ibigay, purihin siya, purihin siya, awitan siya, luwalhatiin so siya, sumigaw, sumigaw, so hallelujah! Hallelujah! Woo! Grabe! Uri ng pangalan ng Panginoon. Oh, praise the Lord! Oh, how great is the love of Jesus! How awesome! How wonderful! Hallelujah! How unfathomable! How deep and wide and how long! Hallelujah! Truly, the love of Jesus is immeasurable. Grabe! Hindi talaga masukat ang pag-ibig ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Hallelujah! Shall we bow down our heads and close our eyes? And shall we worship the living God? Hallelujah! Come on, give praise to His holy name. Hallelujah! I sing praises to Your name. Oh Lord! Sing praises to Your name. Oh Lord! Yes Lord! For Your name is great. And greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Come on, sing it. Oh, I sing praises. To your name, O Lord, sing praises to your name, O Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing worship and I sing worship to your name, O Lord, sing worship to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly. Yes, sing worship to your name. So I sing worship to your name. Oh Lord, sing worship to your name. Oh Lord, for your name is great. And greatly to be praised. We sing all together. We sing worship to your name. Oh Lord, sing worship to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Always oh, sing worship to your name. Oh Lord, sing worship to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. For I will sing with you, dance with you. Lift my hands and praise to you. These are expressions of my love oh, oh, oh. to worship you and magnify your name and seek your pace and in your presence i remain i remain all of these things i do to you these are expressions of my love come on so I will sing for you, dance with you, dance with you, lift my hands, lift my hands, and praise to you. These are expressions of my love to worship you. And magnify Your name, and seek Your face, and in Your presence I remain. All of these things I do to You. These are expressions of my love. Come on, and I will sing for you. Say it to Jesus, dance with you. Lift my hands, lift my hands, and praise to you. These are the expressions of my love. Oh, oh, to worship you and magnify your name and see your face and in your presence I remain all of these things I do I to you, and these are the expressions of my love, and seek your pace, and seek your pace, and in your presence I remain. I remain. All of these things I do I to you. These are expressions of my love and seek your pace and seek your pace. And in your presence I remain. I remain all of these things I do to you, and these are expressions of my love. Seek your pace and seek your face and in your presence. I remain. All of these things I do unto you. And these are the expressions of my love. Come on, everybody. Lahat po ng mga nakikinig at nanunood, ipahayag mo ang pag-ibig mo sa Panginoon. Come on, express your love to the Lord. Express your love to Jesus. You know we are busy very busy with so many things. Hallelujah. But this is the time to focus our all to Jesus, to give our all to Jesus and to express our love for Jesus. Let our whole being, the spirit, soul and body, from the crown of our head to the sole of our feet, from the skin to the inward part of our body, every part of our being, being. Hallelujah. May we worship the Living God. May we give praise to His holy name. Oh, seek your peace, and in your presence I remain. All of these things I do unto you. These are expressions of my love, and I will sing for you, dance with you, lift my hands, and praise to you. These are expressions of my love. Mm -hmm. To worship you and magnify your name and seek your place, and in your presence I remain all of these things I do to you. These are expressions of my love and seek your pace and see your pace, and in your presence I remain all of these things I do unto you, and these are expressions of my love and see your place, and in your presence I remain all of these things I do add to you and these are Expressions of my love. These are expressions of my love. These are expressions of my love. These are expressions of. My love. Oh, hallelujah, Lord. Come on, worship the living God. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Come on. Worship the living God. Express your love to the Lord. Raise your voices to Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah! Come on, express your love to the Lord. Hallelujah, Hallelujah. Raba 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 mushiri bi anda raba hando rabahande. hande bubu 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 bushi. Liliandarabacundulu yala homo layandalayando, O mulusiri andarahando, or ra seek your peace and in your presence I remain. All of these things I do to you and these are expressions of my love and these are expressions of my love and these are. Expressions of my love, and these are expressions of my love. Hallelujah! Oh, thank you, Lord. Amen. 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 Shall we give the Lord the best clap of praise? Hallelujah. <laughs> Oh, napakasarap ng pag-iibig ng Panginoon. Napakatamis ng pag-iibig ng Panginoon. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord. So, Sarah Elma, andyan yung outline ko. Praise the Lord. Thank you, Lord. So, brethren, where, andyan yung outline ko sa sa doon-doon. Yan, tapos na yan, hindi pa? Okay na yan. Okay, okay. So, praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Brethren, please get your Bible. Luzon, Visayas, and Mindanao, and the nations of the world, please get your Bible. Please get your notebook and jot down the revelations of God. Huwag mo itong sayangin. Napakaganda nito. Hallelujah. Hindi ito napapakinggan kung kani-kanino lamang. Hindi ito ginaya, pinaghirapan, sabi nga. Hindi ito pinulot kung kani-kanino. Hindi ito ginugil at kinopya. O mga message doon sa internet at kinopya. Hindi po ganoon, mga minamahal. This is a direct revelation, a prophetic and apostolic revelation that comes from the very heart of God. So don't waste it. So get your bible, read with me and get your notebook and pen and jot down the revelation of God. Hallelujah. Praise the Lord. So shall we open our bible? Hallelujah. In Acts 15. Shall we open our bible in the book of Acts chapter uh, 15. Yan, gawa 15. Buksan po natin mga minamahal. <laughs> Hallelujah. Hu This message entitled "Listen, Obey, and Submit to Your True Leaders." Listen, obey, and submit to your true leaders, and that is uh, the title of this wonderful uh, prophetic and apostolic revelation of God for the Filipino people and for all the nations of the earth, especially the body of Christ, especially the Christians, the leaders, and the, uh, the preachers. So, glory to God. Ito po ay kapahayagan ng Panginoon sa lahat ng tao, lalong-lalo na po Panginoon sa uh, lalong-lalo na sa mga Kristiyano ng Panginoon, mga leader at mga mga ngaral ng Diyos. Glory to God. So buksan po natin mga minamahal sa aklat po ng uh, Gawa 15, Acts 15. Acts 15 beginning verse 13. Acts 15 beginning verse 13 up to verse uh, Uh, 21 shall we read it Acts 15 beginning verse 13 up to verse 31 Gawa 15 13 hanggang 21 na pinamagatan itong Listen obey and submit to your true leaders glory to God Ito po ang pagkakasabi rito Let me read Acts 15 verse 13 When they finish when they finish James spoke up Brothers listen to me Simon has described to us how God at first showed his concern by taking from the gentiles a people for himself. The words of the prophet are in agreement with this. As it is written, After this I will return and rebuild David's fallen tent. Its ruins I will rebuild and I will restore it, that the remnant of men may seek the Lord. And all the Gentiles who bear, who bear my name, says the Lord, who does these things that have been known for ages. It is my judgment, say it, it is my judgment. Ito ang hatol ko. Therefore, that we should not make it difficult for the Gentiles who are turning to God. Instead, we should write to them, telling them to abstain from food polluted by idols, from sexual immorality from meat of strangled animals and from blood for moses has uh, been preached in every city from the earliest time earliest times and is read in the synagogues and on every sabbath Yan. for moses has been preached in every city from the earliest times and is read in the synagogues on every sabbath so purihin ang pagkakabasa ng kanyang banal na salita no praise the lord for, uh, for god's word that is being uh, preached today acts, 6, acts 15 beginning verse 13 to 21 uh, entitled listen obey and submit to your true leaders dito po sa aklat ng gawa 15:13 makikita po natin dito na merong kasi talagang dapat isolve no no, uh, uh, A belief must be solved. A belief between the Jews and the Gentiles. Yun yun. The circumcised and the, the, the uncircumcised. Merong uh, issue, merong pagtatalo-talo na dapat lutasin sa pagitan ng mga Hudyong na born again. At sa mga Gentiles na na-born again. Ganun po yun eh. For we all know that salvation first came to the Jews and then uh, to the Gentiles. So the Gentiles uh, got born again and there are uh, some issues that to be resolved that to be solved. Kinakailangan itong uh, ma, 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 ma malutas. Nakikinig pa ho ba tayo? Kaya po ang nangyari po yan, yeah, makikita natin sa verse 1, Acts 15 verse 1. Ito po ang pagkakasabi rito. Ayun, lalong nakita yung gandang lalaki ko. Gandang-gandang <laughs> lalaki na. Nung nailawan pa, lalong gumad ng lalaki pa. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Titigan na muna ang gusto. Lalong gagandang lalaki. No? <laughs> Glory to God. Acts 15 verse 1. Shall we read Acts 15 verse 1? Oh, oh, labas mo Biblia, mo, Mag magbasa tayo, magsulat ka. Huwag kang tutunga nga dyan. At puro gandang lalaki ko lang ang tinitingnan mo. Eh lalo na kung matagal ka ng kristyano, lalo na kung pastor at pastora ka. Eh dapat eh ano ka, uh, ano ka rito, uh, naka-ano ka rito, nakatuto ka rito. So verse 1, Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers. Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers unless you are circumcised according to the custom taught by moses you cannot be saved you know this brought paul and barnabas into sharp dis dispute and debate with them so paul and barnabas were appointed along with some other believers to go up to jerusalem to see the apostles and elders about this question Yan. Nakikinig pa ho ba tayo? Yan. Kasi, meron kasing mga lalaki mula sa anchok na nagtuturo na malibang tuliin ka. ay hindi ka maliligtas. So, kinakailangan tuliin ka. Glory to God. So, ganun po yun eh. Eh... Because uh, it was the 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 law of God to the Israelites that all male should be circumcised according to the law of God uh, to Moses given to Moses. Ganong kasi ang pagkakasabi kasi ng Jose eh, sa mga Israelita ng unang panahon sa pangunguna ni Moses na ang mga lalaki talaga daw dapat ay tinutuli Ganun yun, no? <laughs> ako, wala akong pakialam sa ibang lalaki riyan, Israelita man o hindi. <laughs> Pero walang mali siya. Gusto kong sabihin sa si inyo, ako tuli ako. <laughs> Baka tanungin mo sa akin, lingkod ng ano bang klase ang pagkakatuli mo? pok lang po ako, pok Yes. I was circumcised not by a doctor, not by a nurse. By only an old man, yeah, in Pugatlawin. <laughs> Let me give you my history. In Pugatlawin, me and my friends go to a place wherein an old man was there living in that place in Pugadlawin, somewhere in Quezon City. Me in with my, with my friends, ang tatapang, no? Very bold, very courageous. And then, an old man then, I do not know what, uh, at, what was his age at that time, na he allowed, uh, allowed us to chew banana leaves. Yun. Talaga, <laughs> totoo ito. Eh, yung banana leaves, yung, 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 yung ano, yung, uh, ba, ano yun, dahon ng bayabas, Ngin nginataan namin yan, nginuyaan namin yan. No anesthesia, no, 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 no medicine, no penicillin, no, no betadine or mertiolet, something like that. No, no. Nothing. Pero mertiolet, masakit yun. Siguro penicillin pa, hindi masakit. Tsaka betadine. Pero noong unang panahon, hindi pa uso ang ano, ang betadine. Kaya penicillin pa noong unang panahon. Nakikinig pa ho ba tayo? You know, without an aid of nurse, without an aid of doctor, we went there. Uh, I do not know the, the, the exact place, the exact address. But somewhere in Quezon City, in Pugadlawin, yeah, we, we, we went there together with my friends. And uh, the, the man uh, uh, allowed us uh, to chew some banana leaves. Ganon. Pagkatapos noon, Union yun, sinasalang na kami uh, a piece of, uh, of uh, I think, uh, banana branch, uh, I think. Uh, yeah. Uh, pael yun eh, pael. Hindi mael ha, pael. <laughs> si Mael, si Elma, baligtad yun eh. Yan, tita ni O oh may gulay. <laughs> so, so, ganun. So, ngayon, sasalang ka na roon. So, sabay ngayon, pupok-pokin na. Pok! Grabe! Aray! Agoy, agoy, agoy! <laughs> sabi, eh, walang anesthesia. Sabi ng no, mga, sa mga bata, Ouch! Ouch! Ouchie! Ouchie! Ganoon. Eh, naalala ko pa nga ako, ala, naalala ko pa nga ako, I, rem, I, I still uh, fully remember, no? Eh, si siguro, sa sakit na naramdaman ng kasama ko, nung sinabi ng uh, namumukpok, nagtutuli na, iluwa na, <laughs> iluwa mo na yung dahon ng bayabas, ilalagay na. <laughs> Wala nang mailuwang dahon ng bayabas kasi nalunok na. <laughs> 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 my companion, my friend, was not able to spit the banana leaves because he already <laughs> na lulun he ate the banana leaves already. Ganon yon. Bah. <laughs> nagpa uh, diyan saya sayo mo ngayon, tense na tense ka kasi. So, so ako, wala akong, wala akong pakialam sa kanila. Basta kung anong klase, basta akong alam ko, napukpok ako. gano' kasi kami talaga eh. You know, poor people, no? Uh, uh, does not consult a nurse or a doctor. Yeah, we, we do not go to hospital. Uh, we only treat our, ourselves, no? Or sometimes we go to al, al, al albularyo, mantatawas, etc. The, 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 uh, the mediums, the spiritists. Yeah, because we were unbelievers that time. Ganon po yon. Ganon po kasi kami nung no, mga hindi pa kami mana ng palatayay. Nakunawaan po ba natin? Ganon yon. Hirap nun ha. Grabe, pimo mo, walang doktor, wala namang nurse, walang anesthesia. No, hindi ka naman guguputin, pupukpukin ka lang. <laughs> Grabe. Kaya siguro matapang ako eh. Andres Bonifacio, atapang ng tao. <laughs> Apukpok, hindi atakbo. <laughs> Glory to God. So, balik tayo sa ating pinag-aaralan. Acts 15, beginning verse 1. Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers. Unless you are circumcised accustomed to the custom taught by Moses, you cannot be saved. This brought Paul and Barnabas into sharp disagreement or dispute and debate with them. So Paul and Barnabas were appointed, along with some other believers, to go up to Jer to to go up to Jerusalem to see the apostles and the elders. Yeah. About this question, pag sinabi mong elders, presbyter presbyteros. Pag sinabi mong elders, presbyter, presbyteros. Yan ang ibig sabihin nun, an elder in the body of Christ. Yeah, an elder in the body of Christ. Not assistants of pastors, the evangelicals, and some Christians, some Christian churches, those under the pastors, they call, they call it the elders. But you know in the Bible sulat mo ito mahalaga ito napakahalaga nito but in the Bible the word elders not the assistant pastors the elders are the apostles the prophets the evangelists the pastors and the teachers yeah the elders are the apostles the prophets the evangelists The pastors and the teachers. Isulat mo, nag-aaral tayo. Lalo na kung matagal ka ng kristyano, lalo na kung pastor at pastora ka. Hmm. Dapat malaman mo ito. Na pag sinabing matatanda sa iglesia o mga elder, hindi ito yung mga assistant pastor. Ito po yung mga apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers. They are elders. It means uh, they are uh, the leaders in, in the body of Christ, in the church. Yeah. The leaders in the body of Christ, the leaders in the church of the living God. Sila yung mga leader ng iglesia, ng Panginoon, ng, ng, ng katawan ni Kristo Jesus. The apostles, the prophets, the evangelists, the pastors, and the teachers. Ephesians 4.11. Ephesians 4.11. Ganda-ganda nito. Kaya dapat uh, ang lahat ng mga attendee, lahat ng mga leader ng katawan ni Kristo Jesus ay nakikinig at nanonood dito. Kontakin mo yung mga taga Bicol, mga taga Bisaya, taga Mindanao, uh, taga Nueva Ecija, taga Luzon. Kontakin mo lahat ng tao sa buong mundo. Kontakin mo ng matutunan ito. Glory to God. Praise the Lord. Glory to God. Yan. Pati si Pastora Tunet, sabihin mo, maglang mag-streaming, mag mag papuntayin mo rito. <laughs> Tapos pagkatapos ito, mag-prayer meeting kayo, kayo-kayo lang. <laughs> prayer meeting online, prayer meeting virtual, no face-to-face. Sa so maraming gumagawa niyan, virtual prayer meeting, no face to face. Pero kung sama-sama naman sa bahay, di ba? Kung sama pare-pare sa mga full time, pasama sa pare-pare sa mga leader na magkakasama lang sa isang lugar, pwede 'yun kasi magkakasama naman talaga eh. Opo, magkakasama naman. Hindi naman magkakahiwalay eh. Magkakapamilya, magkakapatid, magkakasama, magkaka-full-time, magkakalider. Okay lang. Di ba? Kasi hindi naman na uh, ano yun eh pero kung malalayo, pwedeng mag-virtual uh, prayer meeting. Yan. Glory to God. At uh, baka makalimutan ko isama natin pati yung mga nasa ibang bansa. Nakikipag-prayer meeting sa atin, sa atin sila virtual, nagpasabi sila. Yes, glory to God. Sipin mo yon. nakaaroon tayo ng prayer meeting kasama yung taga ibang bansa. This is true. I'm not kidding. So, praise the Lord. Acts 15, no? So, uh, the elders or the apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. Ephesians 4.11, lista mo ito. Napakahalaga nito. Kaya nga, ang Diyos nagtatayo ng totoong apostol sa huling kapapanahon ng ito para turuan ng church. Eh. The Lord is raising up true apostles, bringing out His true apostles in this final hour to teach the body of Christ to bring the the body of Christ to its destiny, to its highest calling. Nag ay, alam mo nilalabas ng Dios, pinapakilala ng Panginoon ang uh, totoong mga apostoles para tayo turuan at dalin tayo sa tunay na kaligtasan makatanggap ng kagaling at himala maranasan ng kabutihan ng Diyos madala tayo sa ating highest calling and perfect destiny in Jesus Christ Hallelujah Glory to God Ephesians 4.11, write it down sabi ko sa iyo, huwag kang nga lang sa akin dyan. Kumuha ka ng Bible mo, magsulat ka. Para marami kang alam at marami kang matutunan, marami kang maituro. Hindi ka madaya ng kung sino-sino dyan. Baka isang araw, ang pastor mo, yung namatay na ron sa ibang bansa na hindi na nakabalik, na ayon sa mga sinasabi, may mga kasong tinakbuhan at nagpunta na ibang bansa, doon na namatay. Hindi na naharap ang kaso. O, yun ang mahirap. No? Based on the reports. Based on the news. No? I do not know what is the truth. Hmm. Ephesians 4.11 Ephesians 4.11 Anong sabi rito? Ephesians 4.11 It was He, it was Jesus who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. You knew, not all, but some. Not all, but some. It was Jesus Himself who gave some to be apostles, some to be a prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. Ang Diyos mismo ang nagbigay. Naunawaan po ba natin? Nagpadala, nagpalabas ng mga apostoles, mga propeta, ibangilista, mga pastor, at mga guro. Glory to God. Share this videos to your loved ones and friends, to your flocks, to the church members, to our co-pastors and to our co-Christian leaders. Glory to God. So, maunawaan po natin ha. Pag sinabi mong elders, preparing, no? To apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers. Sila yun, sila yung mga Elders. I am an elder in the kingdom of Jesus' fellowship, and I am also an, an elder in the body of Christ. Yeah, I am an elder in the Philippines. In, I mean, in, in, in the in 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 KOJF Church, and I am also an elder in the body of Christ, and also a spokesperson of God for the Filipino people and for all the peoples of the earth, particularly for the Filipino people. Yan. Yeah. Naunawaan po natin, ako rin po ay tagapagsalita ng Panginoon, a messenger of God, para sa lahat ng tao sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas, sa bayang Pilipinas, to bring the Philippine island and the nations of the world to its highest calling and perfect destiny in Jesus Christ. Glory to God. Para maunawaan po natin, makilala po natin ng lubos ang lingkod ng Diyos at ang mandato ng lingkod ng Diyos. To know the man of God, uh, clearly and uh, to know the mandate of the man of god glory to god praise the lord so mga minamahal ngayon ano naman lingkod ng Diyos yung bishop ano naman po yun? the word bishop the word elders is came from the greek word presbyteros presbyteros p r e s b u t e r o s -E -E P-R-E-S-B-U-T-E-R-O-S. Presbuteros. Hmm. E yung bishop, ano naman yun? Episkopos. Episkopos. E e E-P-I-S-K-U-P-O-S. E-P-I-S-K-U-P-O-S. Episkopos. Anong ibig sabihin nun? Overseer, tagapangasiwa. Hmm. Overseer, tagapangasiwa. The Apostles, The prophets, the evangelists, and the teachers are also bishops, are also episkopos. But being an elder or being a bishop or an overseer is not a title. It is a work, a function, trabaho yun. Pag sinabi, ito yung mga matatanda sa iglesia, Title ba yon? Hindi po. Ipinapakilala lang, sila yung mga leader. Yun. These are the bishops, these are the overseers. Kasi ang English non bishop. If anyone desire to become an overseer, if anyone desire to become a bishop, an episkopos, ang ibig sabihin nun, tagapangasiwa, hindi po yung title. Bag po kayong magalit sa akin, magandang lalaki ako, mabait-bait ko pa namimigay pa ako ng ice trap, lalo na ngayong mainit ang panahon, pwede rin kitang bigyan ng ice cream na meron pang toppings. Naunawaan po ba natin? The word bishop came from the Greek word episkopos. Overseer, tagapangasiwa. This word, this function, is a function of an apostle, a prophet, evangelist, and a teacher. Read your Bible. Consult your Bible. Yeah, your Bible. What I mean, your Bible. Naunawaan po ba natin? Ganun po yun. Meron din tinatawag na an elder in the city. Yan. Ito po yung mga pinuno sa mga bansa-bansa, sa mga lugar-lugar, sa mga town, sa mga city, ganyan. Yeah leaders in the city, leader in the town, leader in a in in a places, in a place. It is called an elder in the city. Ibig sabihin sila yung mga leader doon. O, anong klase yung pagka-leader nila? Oh, barangay captain ba yan? Mayor ba yan? Ano ba yan? Anong klase ba yung pagka-leader nila riyan? Sa so, pag sinabi mong elder, masyadong malawak yan. Iyan ay pinapakilala lamang at pinapakita lamang. Sila yung matatanda na iglesia, sila yung mga leader. Pero sino, anong mga titulo nila? Ay, yan yung mga bishop, yan yung mga episkopos, yan yung mga overseer. Yan yung mga tagapangasiwa, tagapangalaga. Ang tanong, anong, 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 anong position nila? Anong title nila? Are they apostles? Are they prophets? Are they evangelists? And are they pastors and teachers? Like me. I am elder in the kingdom of Jesus fellowship. I am elder also in the body of Christ. And then what is my title? Yun po yun. Naunawaan po natin para maintindihan natin ng lubos. Tayo po'y nag-aaral, mga minamahal. Glory to God. Eh, nakakasawa na lang, nakakasawa na lang na lagi nilang pinapakinggan, the seven last word, the seven last word. Di ba, di na ba kayo nagsawa sa seven last word nyo na yan? Puro na lang kayo seven last word. eh, tama naman, biblical naman yan eh. Hanggang ngayon pa ba, hindi nyo pa ba nasa sa ulan? hindi nyo pa ba alam yan, hindi nyo pa ba sa sa kabuhayan? yan. Dito naman tayo, sa, sa talagang katotohanan. Listen, obey, and submit to your true leaders. Naunawaan po natin. So, sinulat mo po ba? So, glory to God. So, saan natin natatagpuan yung uh, bishop na yan? Pati yung mga elder na yan. Pusa so, natin sa aklat ng 1 Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter yan. 1 Timothy chapter 3, anong sabi rito? Verse 1. 1 Timothy 3, verse 1. Here is a is saying, if anyone sets his heart on being an overseer, he desires a noble task. Here is a is saying, if anyone sets his heart on being an overseer, he desires a noble task. So, ibig sabihin, Sino man daw ang nagnanasa, nagnanais na maging uh, tagapangasiwa, overseer, bishop, ayon sa pagkakatawag ng Diyos, based on the calling of God. If anyone desires to be an overseer, a bishop, an episkopos, he desires a noble task. Kaya pag tinatawag ka ng Panginoon para maging apostol, propeta, ibangilis, pastor, guru, eh wag mo siyang tanggihan. Kasi napakaganda nun eh. Yan, baka wala kang lamig diyan, tamaan ka ng lamig, opa. Glory to God. So naunawaan po ba natin mga minamahal? He desires a noble task. Yan. So uh, Yan, makikita natin sa 1 Timothy 3:1 3.1 and the following verses. Yan, hanggang 7 yan eh. Hanggang 7 yan. Hanggang 7. Hanggang seven. Hanggang seven. Yan. O, oh, itong kapatid natin, tamaan din. Kaya din natin paikutin din yung mga iba. Na ito na lang siguro sa akin pa. Yung iba sa inyo. Yan. Glory to God. Naunawaan po natin. Sa verse 8. Sa verse 8. Verse 8. verse Timothy 3.8 verse Timothy 3.8 Deacons, likewise, are to be men worthy of respect, sincere, not indulging in much wine, and not pursuing this gain. Pakisabi, deacons, diakono. Sino ba yung mga diakono? Yan. Ito yung mga assistant na kung saan ang trabaho nila is practical works. Deacons, their works, their tasks, their jobs are practical works. Yan, mga deacons yan. Yung mga nasa mga practical works, mga deacons yan eh, mga practical works. Ang trabaho nila hindi teaching and preaching, mga practical works. These are the deacons. Gets mo? Oh, purihin ang pangalan ng Panginoon. Hallelujah. Glory to God. The deacons are those job whose works are uh, practical works, not uh, preaching and uh, teaching. Ganon po yon. Naunawaan natin. Titus. Titus. Yan, dapat nating maintindihan ha? na si Titus ay apostol din ng Panginoon. Yeah. Maraming hindi nakakaalam nito eh. Yan. Titus 1:4, Titus 1:4. To Titus, my in our common faith. To Titus, my true son in our common faith. Grace and peace from God the Father and Christ Jesus our Savior. Yan, naunawaan po natin May trusan in our common faith, grace and peace from God the Father and Christ Jesus our Savior The reason I left you in Crete was that you might strengthen out what was left unfinished And appoint elders in every town as I directed you Yan, naunawaan po ba natin? So bilang ko-aposol ni Apostle Paul, sabi niya, magtalaga ka ng mga matatanda sa iglesia. Yan. Naunawaan po ba natin? A presbyter. So it means a pastor, a teacher, an evangelist, a prophet, and an apostle is a bishop and an overseer. Yan. Uh, am I an elder? Yes. Am I, I am an, am I an overseer? Yes. Am I a bishop? Yes. But what is my title? O yung wala naman sinabi sa Biblia ang Bishop Paul, Saint Paul. Wala po. Wala pong ganon. So, ako po ay bishop as an overseer, but I have my title. May titulo ako. Yun talaga ang calling ko. And I, at hindi lang ako may calling, may mandate pa ako. Hmm. Naunawaan po ba natin yun, mga minamahal? Hmm. So yun. Ngayon, balik tayo sa Book of Acts, Chapter 15. Acts 15. Let us uh, return. Let us go back to Acts 15 and continue our study about listening and obeying and submitting to the true leaders the true leaders of God. Hallelujah. There are true leaders. There are true leaders in the church, in the family, in the government, in the school, in your uh, offices, in your workplace. May mga leader jani eh. sa inyong trabaho, sa inyong eskwelahan, sa inyong tahanan, sa iglesia, sa bayang Pilipinas o so sa gobyerno, may mga leader jani. Pero ang pinag-aaralan natin is the leaders in the body of Christ in the church. 'Yan. Although there are leaders in the in the in the school, in the workplace, in the government, in the house, but we are studying about the leaders in the church, in the body of Christ. Ganun po 'yon. So ito po ang nangyari dyan. 'Yan. Ito po ang nangyari riyan. Ituloy po natin ang pagbasa. Sa so verse 3. Verse 3. Yan. Yeah. Verse 3. The church sent on their way, and as they traveled through Phoenicia and Samaria, they told how the Gentiles had been converted. Yo, nag-travel sila, sinabi nila kung paano naborn again ng mga hintil. This news made all the brothers very glad. Sumaya sila. Siyempre, pag maraming naborn again, masaya. Pag maraming nagbabalik loob, masaya. Maraming naliligtas, masaya. Pag maraming nagbabaksed, napupunta sa mali, malungkot. Ayan, di ba? This news made all the brothers very glad. Yeah, because uh, many got saved. Uh, many gentiles got saved. So the news made all the brothers very glad. When they came to Jerusalem, they were welcomed by the church and the apostles and elders to whom they reported everything God had done through them. Ayan. Laging nakalagay, apostles and elders. Kasi apostles talaga ang uh, nasa unahan eh. Then some of the believers who belong to the party of the Pharisees stood up and said, the Gentiles may, may, must be circumcised and required to obey the law of Moses. The apostles and elders meet to consider this question. After much discussion, Peter got up and addressed them, Brothers, you know that some time ago God made a choice among you that the gentiles might, might hear from my lips the message of the gospel and believe god who knows the heart showed that he accepted them by giving the holy spirit to them just as he did to us he made no distinction between us and them for the purified for he purified their hearts by faith now then Gusto kong diinan yung verse 10. Yung verse 10, samahan po ninyo ako. Pwede nyo guhitan o bilugan nito. You can underline this verse 10 or encircle the, the verse 10. Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples? A yoke that neither we nor our fathers have been able to bear. No. We believe it is through the grace of our Lord Jesus that we are saved just as they are. The whole assembly became became silent as they listened to Barnabas and Paul telling about the miraculous signs and wonders God had done among the Gentiles through them. Nakikinig pa ho ba tayo? Nagdi-discussion sila eh. There, there, there are, dis, uh, there are uh, issues that to be solved. Especially the, the circumcision, yung pagtutuli. Dapat ayusin ito eh. Eh kasi nga, nung mga unang panahon, kinakailangan talaga yung pagtutuli eh. Lumang tipan yun eh. Pero ang sinasabi rito, listen very carefully, ang sinasabi rito ni Peter, eh hindi naman tayo naligtas sa pagsunod ng batas eh. Sa pagsunod ng kautosan. Yan. Naligtas tayo only by the grace of God. Those who are watching and listening right now, you cannot be saved by obeying the law. Because in fact, we cannot obey the law, for we are all sinners. The law was given to us in order for us to see ourselves that we are sinners. Lingkod ng Diyos ay hindi pala tayo nakakasunod sa batas. Ay bakit binigay ng Diyos ang batas? Para ipaalam sa atin na tayo ay mga makasalanan. Yun yun. Para ipaalam sa atin na tayo ay mga makasalanan makasalanan tayo eh. Hindi tayo makasunod sa batas. Kaya ipinakita sa atin ang batas, pinaalam sa atin ng batas upang ipaunawa sa atin, hindi ka, hindi ka maliligtas sa batas. We cannot say by baptism, water baptism, we cannot say by joining a religion, by accepting ritual catechism, by doing sacrament of the church, by penitence. Naunawaan po ba natin? Kaya yan, yung mga nagpipinitensa riyan, nagbanga, nagbabasa, nagpapabasa riyan, yung mga sumusunod sa mga alituntunin ng relihiyon, mga pista-pista, pista ni Santo niyo, pista ni ganito. Akala ninyo yan ang kaligtasan? Hindi po. We only say by grace, not by obeying the law, not by obeying and practice, The belief of religions, hindi po yun mga minamahal, nakikinig pa ho ba tayo? Glory to God. Kaya kaawa-awa ang mga hindi nakakarinig ng ganitong aral. I-preach mo rin ito, i-share mo rin ito sa mga messenger, i-send mo rin ito sa marami. Kaawa-awa. Kaawa-awa ang maraming tao, kaawa-awa ang maraming relihiyon mga leader na nagmamarunong na akala mo sila itamat, magaling, pero mali naman. Ang liwaliwanag dito, oh, how pity are those who are pretending that they know the truth and they are saying that they are preaching the truth and yet no. Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the disciples a yoke that neither we nor our fathers have been able to bear? No, we believe that it's not It is through the grace of our Lord Jesus that we are saved just as they are. Ikaw ba ay may relihiyon noong nakaraan? Ikaw ba ay binita binautismohan, bininyagan, dinoktrinahan, nakasama na iglesyang ganito at ganyan? Hindi ka ligtas. Bakit? Eh, hindi ka pa born again eh. Kinakailangang maborn again, John 3.3 and John 3.5. You must be born again. Na aminin mo that you are sinners. You have to accept that you are sinners and you will go to hell. Romans 3.10, Romans 3.23, write it down. We are all sinners. Romans 3.10 and Romans 3.23. Memorize this. Review these verses. And Romans 6.23, it says, we, are, we will go all to hell because we are all sinners. But because of the great love of God, John 3.16 and Romans 6.23, we are saved by grace through faith in Christ. Christ became man and died on the cross of the Calvary. Yun. Dahil sa awat-tabag ng ating Panginoon. Hmm. Dahil sa awat-tabag ng ating Panginoon. Ang Diyos ay nagkatawang tao, namatay sa cross ng Calvary, niligtas tayo. Gratia lang yun. Ephesians 2, 8 and 9. Ephesians 2, 8 and 9. For by grace you have been saved through faith. Ephesians 2, 8 and 9. Hmm. Naunawaan po ba natin? Ephesians 2.8.9 For by grace you have been saved through faith. Sinusulat mo po ba? Romans 3.10 and 23 We are all sinners. Para alam mong siran yung mga mga mahal mo sa buhay. Nasarili yun. Hindi paligtas. Sabihin mo sa kanila, hindi ka maliligtas dyan. You must be born again. Hindi mo kaya iligtas ang sarili mo. Makasunod, sumunod ka sa mga batas, sa mga patakaran ng tao. Gusto kong sabihin sa iyo sa panahong ito ngayon, Tuli ka man o hindi, ligtas ka. O, oh. napokpo ka man o sa doktor ka man tinuli, ligtas ka o hindi. Kahit di ka tuli, ligtas ka. It is not by circumcision that we are be, that we that, that, we must be saved. Hmm. ang po ba natin yon? So para maintindihan natin, you know, religion has different doctrines and beliefs. And even some uh, Christian churches. And yet, this is not from the Lord. What they are uh, imposing are not from the Lord. Eh, yung kanila pong pinapatupad eh, hindi naman sa Diyos eh. Naunawaan po ba natin? Hindi naman talaga sa Panginoon. Naunawaan po ba natin mga minamahal? Hmm. So, ibig sabihin, ang kaligtasan ng tao, ay wala sa pagsunod ng ano pa mang batas at patakaran ng tao ng relihiyon. Ang kaligtasan ng tao ay ang ma ma mabunagin. Naunawaan po ba natin? Galatians 6.5 or 6.15. Galatians 6:15 Galatians 6:15 Galatians 6:15 Neither circumcision nor uncircumcision means anything what counts is the new creation Tuli ka man o hindi ka man tuli walang, walang problema Kailangan maging bagong nilalang ka 'yun ang sinasabi rito Ephesians or Galatians 6:15 So listen very carefully. Religions and body of Christ, all peoples here in the Philippines and the nations of the world, we cannot be saved by joining a religion, but by following the doctrine and belief of religion, any religion, man-made religion. At kahit ng mga panahon ng Old Testament, maraming utos ng Old Testament, hindi yun. The Old Testament has has so many uh, ceremonial law has has so many law We will we will not be saved by law by obeying the law but it, for in fact we cannot uh, obey the law Naunawaan po ba natin para lubusan po ninyo kung maintindihan ang lahat po ng batas ay ibinigay ng Diyos para ipakita sa atin na at tayo mga makasalanan na kailangan natin si Kristo. Maliwanag ba yun? Yan. Ito yung mga batas binigay sa inyo para makita ninyo na kayo yung mga makasalanan. At kailangan yung magsisihan ninyong kasalanan, magbalik love Kristo na kailangan niya si Kristo na inyong Panginoon at tagapagligtas. Kung wala si Kristo, walang buhay na walang hanggan. Kung wala, kung wala si Kristo, walang kapatawaran. Kung wala si Kristo, hindi ninyo kayang magbagong buhay. Hindi ninyo kaya sa sarili nyo yan. Maliwanag ba yon? Apart from the Lord, we can do nothing. We cannot change ourselves. We cannot, nobody, no man, no religion can change ourselves. We cannot save ourselves. No, no man, nobody, no religion can save us. Only Jesus. Jesus died on the cross of the Calvary in order for us to be saved. And Jesus put His Holy Spirit in us, in His our spirit, so that this Holy Spirit will lead us, will guide us, will convict us to live a holy life. Yun yun. Pag inamin mo na ikaw ay makasalanan, tinanggap mo si Christ bilang Lord God Savior ng buhay mo, titira sa ang Holy Spirit. At ang Holy Spirit na ito ang tutulong sa iyo upang mabuhay ka na malinis at banal sa harapan ng ating Panginoon. Maliwanag po ba yun, mga minamahal? Palakpakan natin ng Lord sa Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Daming tao ang pumalakpak, ha? Kami lamang po ay naka-live streaming. Tunutulungan lang ako ng ilang leader dito. Wala po tayong audience dito. Ang audience ko po, nandiyan kayo, nandiyan, nandiyan kayo sa inyong uh, lugar-lugar. Nandiyan po kayo. Kayo yung mga audience ko, mga audience namin. Nakikinig pa ho ba tayo? No. Wala po kaming audience dito. Kabi kami lamang po rito na nagla-live streaming. Siyempre, kailangan ko na magka-camera. O, oh, di ba? <laughs> Kikinig pa ho ba tayo? Glory to God. So, uh, purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos. Maliwanag po ba yun? Is, it is that clear? We solved the issue. We are not saved by joining a religion, by practicing this and that doctrine of men, but because we are all sinners bound to hell, and Jesus died on the cross of the, of the Calvary in order for us to be saved as we accept Jesus Christ as our Lord, God, and Savior, boom! We got saved and the Holy Spirit lives in us. And the Holy Spirit is helping us to live a holy life. Yun yun. Aminin natin na tayong lahat ay mga makasalanan, patungo ng impyerno, hindi natin kaya iligtas ang ating sarili, walang relihiyon, walang binyag, walang kumpil, walang bautismo, walang doktrina ng tao para tayo maligtas. Hindi pwedeng sabihin na pumasok ka sa aming relihiyon sa aming relihiyon na si Kristo ay tao lamang, na ang, ang aming Kristo ay nakapako sa krus at hindi makaalis sa krus hanggang ngayon. <laughs> pumasok ka sa aming relihiyon na ang aming, ang aming uh, Diyos dito ay napakalingit hanggang ngayon, malingit pa rin. Ang aming Diyos dito ay sunog <laughs> na pinaparada at binibitbit ng tao, pinuprosisyon. No, brethren, Religion cannot save us. Baptism cannot save us. Binyag kumpil cannot save us. Penitence cannot save us. Sacraments cannot save us. To do good, it's good. But we cannot be good unless the Holy Spirit, the good Holy Spirit lives in us. Yeah. Maganda na maging mabuti ka. Pero hindi tayo mabuti. Romans 3.10 and 23, lahat nga tayo masasama eh. Isaiah 64 verse 6 ilista mo write it down Isaiah 64 verse 6 we are all sinners our righteousness are just like filthy rags in the eyes of God naunawaan po ba natin? tayo po ay mga maruming basahan lang sa harapan ng Diyos lahat ng ating ginagawang kabutihan kuno ay hindi po yan naunawaan po ba natin mga minamahal ang sabi ko hindi po yan glory to God Hmm. Kaya anong sinasabi ni Pedro? Mga kapatid na Hudyo na naborn again. Bakit itong mga kapatid nating hintil na naborn again? Ay eh gusto niyong sumunod sa batas ni Moses na tayo nga mismo hindi nakasunod. Biyaya lang ng Diyos kaya tayo naligtas. Ayun yun eh. Ay, nako, ewan ko ba? Napakaraming nanay, napakaraming tatay, ang lulupit sa kanilang mga anak. Eh, mismo silang mga nanay at tatay, ay eh, mga masuwain din. Di ba? Kung mamalo sa anak, ganun na lang. Kung magalit sa anak, ganun na lang. Eh, siya mismo nga siya, hindi nga, siya masun hindi nga rin siya masunurin eh. Konting pasensya, mga nanay, mga tatay, sa ating mga anak. Have a little pay, pay, patience and understanding to our kids. And also to our spiritual kids. To our biological kids and spiritual kids. Be patient. Maging mapagpasensya, maki, maging mapagpasensyo, ma, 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 maging mapagpasensyo. Pasensya tayo. Yun. Lalaki, pasensyo. <laughs> Be patient. Kaya misa nagagalit, naiinis ka na eh nakakapagpatawad ka pa rin, nagmamahal ka pa rin, umuintindi, umuunawa ka pa rin. Yes! Naunawaan po ba natin? Sa anong sabi ni Pedro? Eh tayo nga, hindi nakasunod eh. Gusto nyo silang makasunod din? Uwi! The Jews did not save by obeying the law. Why are you imposing the law to the Gentiles? That is not the way to salvation. We are saved only by the grace of God. Naunawaan po ba natin ito, mga minamahal? Paano ba tayo maligtas? Simple lang. Lista mo to ha, magandang maganda to. Paano ba tayo maligtas? Aminin tayo ay nagkasala. Pupunta tayo, tayong lahat sa impierno namatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo para tayo maligtas. Tanggapin natin si Christ bilang Lord Galsever ng buhay, maliligtas tayo. That's it. Ang Holy Spirit titira sa atin, tutulungan tayong mabuhay ng malinis, banal sa harapan ng Panginoon. Yun yun. How to be saved? Admit that we are all sinners bound to hell. We cannot save ourselves. No one, nobody, no religion can save us. And Jesus Christ is God Became man, died on the cross of the Calvary in order for us to be saved. Accept Jesus Christ as our Lord, God, and Savior. That's it. We are saved. And the Holy Spirit will live in us. Will guide us into all truth and help us to live a holy life. Yan po ang born-again experience para maipaliwanag mo sa mga kaibigan mo at mga mahal mo sa buhay, sa lahat ng tao sa class with mo. That is a born-again experience. That is how all peoples on earth to be saved. Gets po natin, mga minamahal? Nasolve ko ba yung issue na yan about uh, how to be saved? Hmm. Baka hindi mo pa alam yan. Hmm. Baka hindi mo pa naintindihan, hindi mo pa nauunawaan yan. Baka ang tagal-tagal mo nang umaatin, hindi mo pa alam, na ligtas ka. At hindi mo pa, hindi ka pa marunong mag-share ng gospel. Pag nagtanong sila sa'yo, ligtas ka ba? Oo naman. Eh bakit? Itinanggap ko si Christ bilang Lord God Savior ng buhay ko. Nagbalik loob ako sa Kanya nagsisi ako ng aking kasalanan. O, ikaw din, gawin mo na rin yan. Pag sinabi nila, papasok ka ng langit, oo naman. Yung pangalan ko, nakatala na sa aklat ng buhay sa kalangitan. O, ganun yun. Hmm. Naunawaan po ba natin mga minamahal? Explain clearly to all the peoples of the earth the way of salvation, how to be saved. Hmm. Naunawaan po ba natin? Yun yun. Gets nyo po ba? Naunawaan po ba natin yung ating pinag-aaralan? Naintindihan po ba natin yun? So, ang liwanag po, no? So, balikan po natin uli yung ating pinag-aaralan, no? Ito ito, this is now the issue, no? the, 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 the born-again Jews are imposing some laws which they themselves, <laughs> hallelujah, ay hindi nga nila na put into practice eh. They, they, they never put into practice the law that, that, that they are imposing to the, to, the, to the Gentiles. Naunawaan po ba natin? Ganito kasi yan eh. Kapag uh, sampu yung utos, tapos yung siyam na nasunod mo, sa isa nagkasala ka, maka, eh, wala pa rin. Hindi ka pa rin nakasunod sa batas. Tama. Supposing there, there are ten commandments, and you obey the nine commandments, and you disobey the one commandment, only one, ha? Still, you will not go to heaven because you disobey not the whole law. Hindi mo nasunod ang buong batas. Yun ang problema ng batas. Kaya we are not saved by law, but we are saved by, grace. by grace. Naunawaan po ba natin? Yun yun. Naunawaan po ba natin? So again, shall we read, no? Before we go to conclusion, yeah, we are almost done. Malapit na po tayong matapos. Naunawaan po ba natin? We are almost done. So bago tayo tuluyang magtapos, No, nagsimula tayo ng alas dos. We started at 2 o'clock in the afternoon. We're almost done before we close. May I read again Acts 15, verse 1 up to verse 12? Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers, Unless you are circumcised according to the custom taught by Moses, you cannot be saved. This brought Paul and Barnabas into sharp dispute and debate with them. So Paul and Barnabas were appointed, along with some other believers, and to go up to Jerusalem to see the apostles and the elders. about this question. The church sent them on their way, and as they traveled through Phoenicia and Samaria, they told how the Gentiles had been converted. This news made all the brothers very glad. When they came to when they came to Jerusalem, they were welcomed by the church and the apostles and elders to whom they reported everything God had done through them. So, para solve ang issue, para masolve ang issue, silang lahat ay nagpunta at nagkita-kita sa Jerusalem. Ito yung Jerusalem Council. Ito yung base, base ng mga apostoles. Nakikinig pa ho ba tayo? Ito po ang main church ng kay OJF. May mga chapters, may mga outreaches. May mga anak tayong mga, mga pastor at mga pastora buong Pilipinas, buong mundo ito ang base ninyo. At kung ito'y hindi nyo kinakilala, ayaw yung pumunta rito, ayon yung makinig dito, ayaw yung magpasakop at ayaw nyong magpailalim dito, at umaalis na kayo rito, tepo kayo. I said, you are dead. Yeah. You have, you must be, uh, kailangan may home church ka, may main church ka, may base ka. So the Jerusalem is their base. The Jerusalem council is there. The elders is there. Are there? Para ituro ang tama, isolve ang mga issues. Kaya kaawa-awa. Nakakaawa talaga yung mga natutulang ng konti. Nahagisan lang ng konte ng anointing. Akala mo kung sinunat, na't nagmamalaki na, ayaw nang magpailalim, ayaw nang magpasakop, ayaw nang magpaturo, ayaw nang makinig, ayaw nang manood, ayaw nang dumalo. Hmm. Hindi po ganoon. Kaya sabihin mo ang sabihan mo ang lahat ng mga taga Nueva Ecija, taga Bicol, taga Bisaya, taga taga Luzon. Lahat ng tao sa buong mundo makinig. Oh, ngayon wala tayong camp meeting ngayon dahil sa pandemic, dahil sa lockdown. Pero may live streaming tayo. Makinig tayong lahat sa lingkod ng Diyos. Tayong lahat. Pakinggan natin siya. Nakikinig pa ho ba tayo? And learn. Sit at the feet of the apostle and learn. So ngayon, nagpunta sila sa Jerusalem para isolve ang problema ito. The apostles and elders meet to consider the quest, this question. After much, after much discussion, Peter got up and addressed them. Brothers, you know that some time ago, God made a choice among you that the Gentiles might hear from my lips the message of the gospel and believe. God who knows the heart showed that he accepted them by the, by giving the Holy Spirit to them, just as, as he did to us. He made no distinction. He made no distinction between us and them, for he purified their hearts by faith. Now then, why do you try to test God by putting on the necks of the apostles of or the or the disciples a yoke that neither we nor our brothers have been able to bear? No, we believe it is through the grace of our Lord Jesus that we are saved just as they are. The whole assembly became silent as they listened to Barnabas and Paul telling about the miraculous signs and wonders God, God had done among the Gentiles through them. Makinig ka pong maigi ha at matuto ka po. Ang sabi ka po, makinig ka pong maigi at matuto ka po kahit sino ka pa po. Number one, nagsalita po ang grupo ng mga taga-antsyok patungkol sa kanilang pinaniniwalaan. At ang grupo naman nila Pedro, nila Barnabas, nila Pablo, nakikinig. Nakikinig pa ho ba tayo? Yes. While the other groups are, are speaking, Apostle Peter Apostle James and Apostle Paul I, I mean, yeah, Apostle James Apostle Paul and Abor, Apostle Barnabas and other apostles and elders were listening iyan ang problema ngayon eh hindi ka pa nagsasalita nakabara na wala ka pang sinasabi, nakabara na alam mo kahit mas bata sayo ang nakikinig makinig ka may nagkasalita eh. Number one, yan ang dapat matutunan ng body of Christ ng lahat. Ako yan ang natutunan ko sa, sa ko eh. Yan ang natutunan ko na ako'y bata pa eh. Hindi kami sa nagsimisingit sa usapan ng matatanda. Pag tinignan kami ng mga matatanda, lumalayo na kami. Hindi kami pa, pa, sumasagot at palasagot. Isang tingin lang sa amin. Eh ngayon, hindi na marunong magpaalam, hindi na marunong ano. Yung mga matatanda ang pinapatahimik. Tingnan mo, pa, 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 basahin mo yung Acts 15. Sila ba rito? Eh, sila ba rito? Eh, nagbarahan ba sila rito? Hindi po. Pinatapos nilang magsalita ang bawat isa. Hinayaan mo nang magpaliwanag yung iba. Eh, paano, pa, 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 paano mo maririnig ang punto nila kung hindi mo pakikinggan? Hindi yung ikaw na lang ang lagi ang siga. Gabi nito! Gabi nito! Gabi nito! Gabi nito! Ano yan? Brasohan? Sabihin mo, punto mo. Pagsasalitain ka namin. Magsalita ka. Pero wag yung, gawin mo ito, gawin nyo ito. Huwag ganun. Ano ka? Siga? Alam mo yung mga siga, madaling namamatayan. Please, give us your point. Give, please, tell us your point. Speak it out. Nobody will hinder you. You are free to speak what is in your heart, what you believe. Speak it out. Be happy to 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 speak. Freedom of information. Eh ngayon, mukhang ang freedom of, of, of information ngayon. Mukhang uh, hindi na uli okay ngayon ah. Mukhang marami na ngayong namamatay ngayon ah. There are products of ano ah. Summary killings. It seems that uh, some people don't want to hear that the truth, on or, or what others believe. Hmm. Naunawaan po ba natin? Hmm. Nagsalita mo na yung unang grupo. Kung ganito lang ang mangyayari sa Pilipinas, sa katawan ni Kristo, sa mga pamilya, ayos sana eh. Eh, hindi pa nga nakakapagsalita, binabara na eh. Hindi pa nga nakakatapos, binabara na eh. At kapag hindi nagustuhan yung sinabi, pinapatay. This is true. Di ba? Summary killings are happening in the Philippines. No due process. Even the lawyers are being killed in broad daylight. Sa gitna ng sikat ng araw, ang daming mga abogadong namamatay ngayon na. Kaya the lawyers, are, uh, the group of lawyers are appealing to the Supreme Court. Because many lawyers are being killed in broad daylight. And many who are speaking out what they believe are being killed. With no with with no due process, oh God forbid, may God move in Jesus' name. Yes, Lord, move, move, Lord, move in Jesus' name. Stop this killings, oh God, in Jesus' name. Ito ang problema ng Pilipinas. Ito ang problema ng Iglesia. Ito ang problema sa katawan ni Kristo Jesus. Ito ito ang mga problema sa pamilya. Ayaw pagsalitain. Dapat, magsalita ka ng iyo. At yung kapwa mo, pagsalitain mo rin. Kahit mas bata pa sa iyo yan. Pakinggan mo itong maigi. Apostle Paul was a great apostle. Barnabas was also a great apostle. And, but they listened as others are, are speaking. And I want to tell you, James, Apostle James, not the brother of John, the son of Zebedee, Apostle James, the brother of Jesus in the flesh, the leader in Jerusalem council is listening. Yeah, listening. Not speaking. Gusto kong ipaalam sa iyo. Matitinding apostolis si Barnabas, si Pablo, si Pedro. Pero nakinig sila. Maging ang pinuno ng Jerusalem Council, si Santiago, na hindi anak ni CBD, na hindi kapatid ni Juan, na, ka, na, ka, na kapatid ni Jesus laman, nakikinig. E problema ngayon, walang gustong makinig eh. Gusto sila na lang lahat ang nagpapotopod, nagsasalita. Sila na lang lahat ang gustong masunod. Pag ayaw ng sinasabi nila, pinapatay. Malian. Mali yan. Lord, move in this nation. Move in the body of Christ, Lord. Move in all over the families of the nations of the world. And move, Lord, in the body of Christ. And in, in the true churches, Lord. Lord God, move in Jesus' name. Oh, may God of Elisha move in Jesus' name. Holy Spirit, move in Jesus' name. Makialam ka po Holy Spirit sa bawat tahanan, sa bawat iglesia, sa bawat pamilya, sa katawan mo at makialam ka sa bansang ito sa buong mundo, Panginoon. Makialam ka po O oh E Ngayon nga pinagtatalunan eh. Kung essential daw ba ang lugaw, lugaw o hindi? <laughs> eh palagi ko kailangan ng tokwa't baboy para maging essential. <laughs> Wala kasing tokwa't baboy eh. But for me, you know, lugaw is essential. choose between the burger and lugaw, I will prepare lugaw. Yeah. Favorite ko ang lugaw, sa so totoo lang. Kahit saan ako magpunta, naghahanap ako ng lugaw, may lugaw ba? Yeah. For me, it is essential. If it's not essential to you, so it's up to you. But for me, it's food. It is essential. Eh, palabas ng palabas ng patakaran. Patupad ng, pan ng, patupad ng patakaran. Hindi naman sa Diyos. Hindi naman nakakabuti sa kapwa, sa sambayanan, sa iglesia. Pasigaan eh. Hindi uso sa Diyos yan. Ano, ano ang gusto mong ituro ko? Seven last words na naman? Mamatay ka na lang sa seven last words mo. Totoo, biblical yung seven last words. Pero hanggang ngayon, pinipreach mo yan. Hanggang ngayon, tinuturo mo yan, hanggang ngayon, naririnig mo yan, puro ka na lang seven last words, hindi mo naman nasa sa kabuhay. Ano yun? Sabi nga ni Ella, oh, may gulay. <laughs> oh, allow me na to preach seven last words again and again and again. And allow you, yourselves not to listen again and again to seven last words and not putting into practice the seven last words of sayings of Jesus on the cross. Let me preach this. Listen. Have a heart to listen. Kahit hindi mo gusto yung sinasabi niya, listen, don't, do not interrupt. Gusto ba ni Barnabas yung sinasabi ng mga mga Diyos na ito? Nakailangan ng circumcision? Hindi. Pero nakikinig sila. Pinapatapos nila. No interruption. Eh, hindi. Ikaw eh. Hindi mo lang nagustuhan yung ayos ng ngiti mo ka. Yung iwi, yung kalabit, yung ganito, galit na galit ka, nagwawala ka, nagdadadabo ka, nasisigaw ka, naghahagis ka eh. Hindi ganon. Hindi mo ako gayahin ng bait-bait ko. Tanang mo kay Ate Elma. <laughs> Kaya isang tawag ko lang kay Ate Elma, tulungan mo nga ako mag -video. takbo ka agad eh. Tayo lang. Tulungan mo lang ang mag-video. Alangan naman kasing nandito na ako nangangaral. Ako pa rin nag-video ng sarili ko. Wala namang ganun. At maraming beses, ganun ako mag-isa. Hindi nyo napapansin? Lalo na Wednesday and Friday, aso ah, solo lang ako. Ah. Ako na lahat. Ako kumukuha ng tubig ko. Ako nag-video. <laughs> <laughs> <Woo! laughs> <laughs> <laughs> ano naman po ba natin? O, oh, natututo po ba tayo rito? Mag, natututo po ba tayo? Yung natututo po nga po, yung nga po? Hmm. Listen to your husband. Listen to your wife. Listen to your mother, to your father. Listen to your teacher. Listen to your subordinates. Listen to your leaders. Listen to your citizens. Citizens. Kaya nga tuloy yung IATA, pinagre-resign na yan eh. Opo, narinig ko. Sabi ni Imelda Marcos, Senador, IATA, resign. <laughs> Noon, po ba natin? Oh. Ngayon, tinatanong nila, cash daw ba o in-kind ang ayuda? Sabi na iba, cash na lang. Sabi na iba, ayuda. I ikaw lingkod na niyo, sa anong gusto mo? Cash o ayuda? Parehas, parehas, ayuda at kas. <laughs> Goods and kas. Okay. <laughs> Bigay mo parehas. <laughs> Naunawaan po ba natin? Natututo po ba tayo? You know, the prime ministers, the presidents, the kings and the queens, the princess and the prince, all the leaders of the nations of the world, all the leaders in the church, in the government, all the leaders in the family, in the school, in every institution, You know, all citizens of the world must listen, young and adult. Men or woman, girls or boys, must listen. Sige, magsalita ka. Makikinig ako sa'yo. Hindi kita babarahin. Tapos ba yung sinasabi mo? Pero paulit-ulit ka na lang nawala ka ng katapusan, tigil ka muna, ako naman. <laughs> If you are speaking content continually without an ending, oh, so please stop. Allow me to speak. Iba, wala nang tigil eh. Naalala ko nga po yung preacher na patay na ngayon. Sasabihin niya, magtanong ka. Pag nagtanong ka sa kanya, sisigawan ka, mumurahin ka pa niya. Panoorin mo sa YouTube, hindi ako nasisinungaling. Sisigawan ka niya, mumurahin ka pa niya. Anong sasabihin niya? Nagpunta ka lang rito, tuturuan mo pa kami. Sisigawan ka niya, hindi... Patay na. Sana sa pagkamatay niya, patay na rin yung mga doktrina niya. Hindi ko alam kung anong kinamatay. COVID daw, hindi ako sigurado. Alamin mo kaya, at sabihin mo sa akin yung totoo, I'm willing to be corrected. I am humble enough to be corrected, to, admit, to accept what is, the, what is the truth. So anong natututunan natin sa gawa 15? Nakikinig. Oh, Naunawaan po ba natin? Nakinig. O, oh, Acts 15, di ba? Acts 15. Anong sabi rito? Some men came down from Judea to Antioch and were teaching the brothers, unless you are circumcised, unless you are circumcised according to the custom taught by Moses, you cannot be, be saved. Tata -tata, ganyan, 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 ganyan. Nakuhan ninyo. So, anong nangyari? Umakyat sila sa Jerusalem. Ito ang problema eh. Minsan meron ng nanay sa meron ng nanay sa harapan natin, may tatay na sa harapan natin, may teacher na sa harapan natin, may leader na sa harapan natin, may pastor na sa harapan natin. Yung kapwa leader nagsisigawan pa rin, nagbubunganga pa rin, nag-aaway pa rin, ayaw tumigil, walang galang sa leader nila. Walang galang galang sa nanay nila, sa tatay nila, walang galang sa sa teacher nila, walang galang sa pinuno nila, walang galang sa pastor nila. Oh. Tama na, sabi ng nanay. Tama na mga anak. Tama na. Ayaw pa awat. Tama na mga leader. Ayaw pa awat. Tama na mga estudyante, sabi ng guru, pati ng principal, pati ng guidance counselor. Ayaw pa rin pa awat. The apostles and elders, verse 6, the apostles and elders meet to consider this question. After much discussion, oh. Peter got up and addressed them. Brothers, you know that sometime ago, nagsalita si Pedro. Pagkatapos magsalita ni Pedro, oh, nagsalita naman si Barna, Barnabas at saka si Pablo. Ganyan ang magandang usapan. Hindi porke ikaw yung nasa harapan, nasa unahan eh. Gusto mo, patayin, patay, patayin lang na, na, lang ng patayin. Patayin, barilin. Hindi ganun. Jesus Christ came not to, not, not to kill, but to save, to give life. And his life became a ransom to many. Naunawa po ba natin? Hmm. Kaya, lingkod ng Diyos, ang hirap maging kristyano, no? Oo. Kasi ikaw yung umuunawa, umiintindi, nagpapasensya. Ikaw talaga. Kasi kristyano ka eh. Pag hindi ka, pag hindi ka kristyano, ikaw yung iniintindi, inuunawa, pinapagpasensyahan. Kaya talagang mahirap maging kristyano. I-kristyano e, ka na eh. Cross mo yan eh. That is your cross as a Christian. You are the one who, under, who understands. Hmm. Ikaw yung nagpapasensya. Kristyano ka na eh. Kaya minsan madalas nakikita mo sarili mo, dumayo, umiiyak ka na lang. Yes. Eh lalo na pag naging lingkod, ng lingkod ka ng Diyos. Hindi nyo lang nakikita. Sobra pag-iyak ha? Sa totoo lang. Totoo. Hindi nyo napapansin. Wala na akong mata sa kay iyak ko. Dati na akong walang mata. Lalo pa ako nawalan ng matay. Eh. Yeah. I have a chinky eye. And becoming chinky and chinky. Because of continuous crying. Yeah. This is our cross. To forgive, to understand, to extend our patience, to love the unloved, to believe the impossible. Yeah. This is our cross. Naunawa ama na ba? Huwag kang tatalikod, huwag kang atras, huwag kang masusuko, huwag kang, kang magbabakslide. Huwag kang magbabakslide. Lagi na lang ako umiintindi. Ununawa, nagpapasensya. Eh, kristyano ka eh. Lingkod ka ng Diyos eh. Natural. Daanin mo na lang sa pag -iyak. Eh, na kung ang mahal mo sa buhay, ang asawa mo nasa ibang bansa. Makaiba pa kayo ng kultura, makaiba ka pa kayo ng pananalita, bringing. Mababaw pang kristyano yun, leader ka pa. Eh, dapat ikaw ang umintindi um, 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 at umunahaw, ikaw magpaliwanag. Hindi ikaw yung una pang nagkakasalat, bumabagsak sa pagkakasala. Gets mo? Learn to forgive. Learn to, learn to understand. Learn to believe. Even the difficult things, even the impossible things. Carry our cross take up our cross daily. This is our cross. As Christians, forgive and forget, understand, extend our patience. Ipag-pray natin ang Pangulong Duterte, lahat ng mga Pangulo sa buong Pilipinas, sa buong mundo, lahat ng kings, queens, prime ministers, prince and princess, or lead or leaders of the world, be born again. First Timothy 2, 1 to 5, First Timothy 2.1-5 1 Timothy 2.1-5 Yeah! At ipag pa rin natin yung mga China mabunagin para hindi nang aagaw ng teritoryo natin. Kunwari, pautang ng pautang yung mga China, bigay ng bigay ng mga bakuna, tapos ninanakaw naman yung ating lupain. Tanggap naman, tanggap tayo ng utang at ng bakuna at pinapaagaw naman natin yung lupain natin. God forbid, in Jesus' name! Hindi ako galit sa mga Chinese, pero galit ako sa ginagawa nila. I love Chinese. I have Chinese blood. Yeah! That's so why I am a Qing, I have a Chinito. Chinito I, because I have Chinese blood. I love Chinese. But I hate what that not all Chinese. The Chinese that are invading the territory of the Philippines, stealing our islands. I hate that so much. Naunawaan po ba natin? Naintindihan po ba natin yun, mga minamahal? Hmm. So, nakikinig pa po ba tayo? So, anong oras na ba? Malapit na tayong matapos? Pag sinabi ko malapit ng matapos, isang oras na lang yun. <laughs> Brethren, the Bible declares, Take up your cross daily. If you will not carry your cross, you can never be my disciple. Kailangan pasanin natin ang ating mga cross. Amin po ba? Who is your cross? Who are your crosses? I have so many crosses. Yeah. I am carrying so many crosses as an apostle of God. Eh, nagpapasalamat nga ako sa Diyos eh. Yung pinagpray natin na, na pastor na may problema sa gallbladder, pinagaling na ng Panginoon. He thanked me two nights ago. Thank you for your prayer. He said, I will no longer be undergo operation. God healed me. Thank you for your prayer. A pastor. Oh, praise the Lord. These are my crosses. Who is your cross? And who are your crosses? So take up your cross. Do not bring down your cross. Put down your cross. Run away from your cross. This is the time of shaking. And you will know. if you are still carrying your cross or not. Hmm. Ito ang panahon ngayon ng ligligan at dito mo ngayon malalaman kung talagang binibit-bit mo talaga ang cross mo o hindi. If anyone does not carry his cross and follow me cannot be my disciple. Luke 14:27. Luke 14:27. And anyone who does not carry his cross and follow me cannot be my disciple. Luke 14:27. If we are truly a disciple of Christ, we are carrying a cross. Those who are running away from the cross, bringing down the cross, putting down the cross, I tell you, you are not a true disciple of Christ. Kaya yung mga alis, tumakas, tumakbo sa tawag nila, ay eh hindi yan mga totoong disipulo ng Diyos. Si Shadrach, Mesha Katabedigo, hindi tumakas, hindi tumakbo eh. Hindi nang ibang bayan, hindi nang ibang bansa, hindi nag-exile eh. Hinayaan nilang itapon sa mainit na pugon. O ba'y niligtas ng Diyos? Alay niligtas ng Diyos. Ganon din si Daniel. Daniel 3 and Daniel 6. Wala namang kasalanan eh. Hindi tumakas, hindi tumakbo, hindi ng ibang bayan, hindi nag-exile. Nagpatapon sa leon. Alay, hindi kinain ng leon. <laughs> Niligtas siya ng Panginoon. Hallelujah, Amen. God save Shadrach, Meshach, and Abednego From the mad Nebuchadnezzar, God save Daniel, not from the mouth of the lions, but from the mouth of his persecutors, bashers, and haters. At sinong mga napakain sa leon? E di mga kalaban nila. Mga kalaban ni Daniel, di ba? And the lions ate the enemies of Daniel. You see? Kaya nga kingdom of Jesus A kingdom that cannot be shaken eh. Kaya Lagi niyong ipapaawit yan Kingdom of Jesus tayo eh. Cannot be defeated Cannot be shaken Naunawaan po ba natin? Make the Philippine island and the nations of the world becoming a kingdom, a kingdom of Jesus. Fulfilling our highest calling and perfect destiny in Christ, doing the will of God till the last breath of our lives. Uh -huh. Natututo ba tayo? Acts 15. Nakinig. Nakinig si Pedro. Nagsalita si Pedro. Nakinig sila. Nagsalita si Paul, si Barnabas. Nakinig sila. Nakikinig din si Apostle James. Si Apostle James, ang leader ng Jerusalem Council. Paano nagkaganon? I do not know. Paul and Barnabas were the leaders. Were the leaders. And the Gentiles, uh, apostolic Gentiles, apostles to the Gentiles, apostles to the Gentiles, Peter, Peter, James, and John, were the leaders. James, the son of Sib the son of Zebedee, were the leaders, the pillars of the apostles to the Jews. Pero ang leader ng Jerusalem Council si James, the brother of Christ in the flesh. Respetohan lang yan, galangan lang yan eh. Noonawaan po ba natin? Oh, tituloy natin ng pagbasa. Malapit tayong matapos. Ang dami pa nating dapat matutunan dito eh. Sobrang dami pa. Pero meron pa naman ako bukas hanggang Sabado, no? Mamaya si mamaging Bukas na nga ano si mamaging uli. Ha, mga gabi siya, alas 5 pababa. Tapos alas 2 siya pababa. Ako naman uli sa ha hapon papapagabi. Pa, sa Sunday morning ako, sa hapon siya. Nakikinig pa ho ba tayo? Gusto ng marami maging tagapagturo, hindi naman nakikinig. Many want to become preachers, but are not listening. Kaya yung mga pastor at pastora riyan, sa iba't ibang panig ng Pilipinas at buong mundo, pahinga na muna kayo. Makinig na muna kayo rito nang matuto kayo. Bag mo sabihin mo wala kang pera, wala kang internet, wala kang pang data. Anong kinalasi yan? Sabi nga ni Ella, oh may gulay. Verse 13. Ito na tayo. Verse 13. When they finish, when they finish, tapos na sila magsalita. James spoke up. Yun, nagsalita na ang leader ng Jerusalem Council, si James. Si Apostle James. The brother of Judas, the writer of the book of Jude. James, the writer of the book of James. Jude, the writer of the book of Jude. Magkapatid ito, magkapatid ito, brothers, siblings. The brother of Jesus in the flesh. The sons of Mary. Mga anak ito ni Maria. Deboto ka ba ni Maria? O may anak si Maria? John chapter 7, may anak si Maria. John chapter 7. John chapter 7 verse 3. John chapter 7 verse 3. May anak si Maria. At napakarami pang versikulo sa Biblia na may anak si Maria. Mary is not God. Do not pray to Mary. Do not idolize Mary. Imitate the good example of Mary. But do not make Mary your God. Nakikinig pa ho ba tayo? Mm. Naunawaan po ba natin, mga minamahal? Ito na ngayon, Acts 15. Acts 15. Acts 15. When they finished, James spoke up. Brothers, listen to me. Makinig na kayo sa akin. Ang tanong ko, may nag-interrupt pa ba? Nakinig na sila hindi nagsasalita na nga yung tatay eh, o yung nanay. Eh. Nagsasalita na nga yung teacher o yung guidance counselor o yung principal. Nagsasalita na nga yung, yung head minister o yung senior, yung leader. Dakdak -dak pa rin ang dakdak -dak yung iba. Tapos ka nang magsalita, nangasalita ka pa rin. Kanina, oras na magsalita mo, hindi ka magsalita. Nung nagsasalita na yung magulang o nagsasalita na yung guru o yung guidance counselor o yung principal o nagsasalita na yung pastor o yung leader, sisingit ka pa rin. Oh my gulay. When they finish, James, when they finish, comma, James spoke up, Brothers, listen to me. Simon has described, Simon, Cephas, and Peter, parehas lang yan. Si Saul at saka si Paul, parehas lang din. Lingkod ng Diyos, bakit ang pangalan ni Saul, Paul pa rin? Dalawa, dalawa, ang pangalan niya. Like me. My name is Ricardo. My name is Ricky. My name is Lek. Mga pangalan ko po talaga yan. Totoo yan. Pag mag-minute tumawag sa akin ng Lek, Kuya Lek, that's my name. Ricky, that's my name. Carding, that's my, not my name. Richard, not my name. Minsan, Rick or Eric, also that's my name. Pero hindi yung Eric na mapayat, ha? Na nakakalimutan kumain sa oras. Hindi, hindi ako yun. Pero mataba spiritual nun. I am also called Salem. Yeah. Salem. That's my name. Ricardo. That's my name. soul and Paul. Man of God. Why? In the... Per, in, at first, His name is Saul. And after 14 years, he was renamed Paul. Parehas niyang pangalan yon. Saul is his Jewish name and Paul is his Roman's name. Because Paul is Jew by blood, but Roman citizen is a, but Roman citizen union. Jewish by blood, but a Roman citizen. Saul is his name, Jewish name, and Paul is his Roman's name. Kagaya ng mga, di ba? Kagaya ng mga Chinese ngayon, Pastora Elma, di ba? mga Chinese. Yung talagang mga Chinese na napunta sa ng Pilipinas, Chinese talaga yan eh. Pag tinanong mo sila, anong Chinese name mo? Kasabihin nila. Ano ang Pilip Pilipino name mo? Sabihin din nila. This is now my Filipino name and this is my Chinese name. Naunawaan mo na ngayon. Saul is his Jewish name. And Paul is his Roman's name. Nung siya'y nagmi-ministeryo sa mga Jew, when Paul was ministering to the Jew, he is using Saul as his Jewish name. But, but when he is ministering to the Gentiles, he is now using his Roman's name, Paul. Got it? Oh. Oh, nainitan na ako rito. Magpa-ice cream ka naman, magpahalo-halo ka naman diyan. <laughs> Natuto kayo. Naunawaan po ba natin? Simon has described as how God at first showed his concern by taking from the Gentiles a people for himself. The words of the prophets are in agreement with this, as it is written, After this I will rebuild and rebuild David's fallen tent its ruins I will rebuild and I will restore it James is speaking at the remnant of men may seek the Lord and all the Gentiles who bear my name says the Lord who does these things that have been known for ages verse 19 listen very carefully verse 19 As a true leader of God, as a true apostle of God, chosen, called by God, as a leader of the Jerusalem Council, the final decision ay, ay, ay nasa Kanya. James must uh, give the final decision because he is the leader an elder in the Jerusalem Council. Tapos na ba kayo? salita na ba kayong lahat? Tingnan mo. It is my judgment. Narinig ko ng lahat eh. Napagtanto ko ng lahat eh. Narinig ko na. Nakinig ako. Hindi ako salita. Hindi ako nambara. Pinakinggan ko kayong lahat. As a leader of the Jerusalem Council, I never interrupt you. I listen carefully, very well, attentively. So now, as a leader of the Jerusalem Council, as an apostle of God, it is my judgment. My judgment! Yan ang problema ng marami. Tapos na ang meeting, ngalngalan pa ng ngalngalan. Dapat ganito, dapat ganyan, dapat ganito, dapat ganyan. Ay, immature. Pumaten ka kasi ng meeting. Huwag yung sisiga ka, utos ka lang ng utos dyan. Ipat-ipat ito! Gabi Makipag-meeting ka kasi. Hindi yung text ka lang ng text, tawagan ng tawag, utos ka lang ng utos. Lingkod ng Diyos, dapat ito pinipreach ninyo eh. Lingkod ng Diyos, dapat pagalitan nyo yan eh. E di ikaw mag-preach ikaw magalit sa Kanya. Ikaw pala may gusto mag-preach na nga, di ikaw mag-preach, bahala ka sa buhay mo. <laughs> ikaw magalit sa Kanya, bahala ka sa buhay mo, inutusan mo pa ako. Anong tawag sa'yo? Jezebel spirit? Yes. Write it down. That is Jezebel spirit. Avoid Jezebel, Jezebel spirit. Sino si Jezebel? 1 Kings 19. 1 Kings 19. Ahab is the king of Israel. And Jezebel is his wife. And, and Jezebel is not listening, obeying, submitting to the leadership of Ahab. He is using Ahab to impose her will. He is dictating Ahab to do what what she wants. Ganyan ang mga asawang babae. Ayaw magpasakop sa asawang lalaki. Ganyan ang mga tupa, ganyan ang mga assistant pastor, mga subordinate, mga leader na ayaw makinig. Inuutusan yung mga nanay nila, tatay nila, kuya nila, ate nila, yung mga nasa authority para ipatupad yung gusto nila. Pag hindi natupad yung gusto nila, parang mga batang mga immature nagagalit, nagre-rebelde, nagtatayuan ng church, ang didibay, naninira ng mga totoong lingkod ng Diyos. Kaya kita mo, dami-dami churches ngayon, product of division, immaturity, and rebellion, product of slandering men and women of God. E eh, di kung wala kang kasalanan, investigahan lang natin. Bakit mo kinakailangan i-divide ng church? I have a friend pastor, he was younger than me in faith, in fact, he was my subordinate before. When he, uh, when he assumed the leadership, when he was put into a leadership, the head leader gave him a disciplinary action for six months. He did not preach. He did not run away from the church, he did not rebel, he did not divide the church. he stayed for six months not preaching. he wants to prove himself that he has no wrongdoings, he did not do any wrongdoings. the accusations are all wrongs and after six months he was retained, he was restored. Oh. Eh may reklamo laban sa'yo, eh di-divide mo ang church. Ano ka siniswerte? Pagbabayaran mo yan. Hindi kita sisingilin, pero ang Diyos ang maniningil sa'yo. Walang maniningil sa'yo, pero ang Diyos ang maniningil sa'yo. Tandaan mo. Product of division, slandering, disunity, stealing church, stealing plaques. Oh, God forbid. It is my judgment. Para saan na may nanay ka? Para saan na may ka? Para saan na may leader ka? Listen and obey. Submit to your true leaders. Know them well. Recognize them. Pray for them. Lord, let the apostles, let the apostle, let our head minister, let all the leaders of the church, let our parents, let the, the leaders of the nations of the world listen And obey and submit to you. And bring down only commands that comes from you. Proverbs 21 verse 1. Proverbs 21 verse 1 it says, Lord direct their ways. Direct their ways God in Jesus name. Direct their ways God in Jesus name. Hmm. Naunawaan po ba natin mga minamahal? Yan, respect, listen, obey, submit to your true leaders. Pray for them. In order for them not to neglect and abuse their authority and duties and position. Ipanalangin natin sila. At yung mga leader, huwag namang abusuhin ng posisyon. Ang otoridad, ang kapangyarihan. Kaya bawal na yung mga teacher na nambabato ng eraser, bawal na yan. Matutulpo ka na. Bawal na yung mga teacher na namimingot kahit sarili mong anak, binubugbog mo, nire-rape mo. Bawal na yan. Mababantay bata ka. Do not abuse and neglect your authority, your position. May mga magulang kung mamalo sa anak. Naku, grabe. Nakakita ako niya ng nanay. Sobrang palo ng anak niya. Ayaw talagang bitawan, no? Oh. Kung di inawat ng lola, hindi mapipigilan eh. Anong sabi ng lola? Ganyan ka din naman katigas ang ulo mo ng bata ka eh. Hindi ka naman nakatikim ng ganyang katinding palo sa akin eh. Eh bakit mo binubugbog yung anak mo? Ganyan ka rin naman ng bata ka. Nagmanan naman sa iyo yan eh. <laughs> Sipin mo. Patayin, patayin, patayin. Kaya kita mo, Judea at saka police, Nagbarilan sa Ebregotesco O oh, may gulay Polis sundalon Maraming sundalon Napatay ng polis Walang kalaban-laban Sipin mo yun You know Both coming From the law enforcement of the Philippines Are killing each others Shooting each others And many armies or many AFP personnel died from the hands of policemen. Oh. Abuse of power, abuse of authority. Abuse of position. Alam mo ang tawag sa mga position natin? Write it down. God's delegated authority. Ang ibig sabihin ng God's delegated authority, hiram lang sa Diyos. Hiram lang na ikaw ay naging nanay, naging tatay. Sa langit, hindi ka nanay, hindi ka tatay, hindi ka kuya ate. Hiram lang yan na ikaw ay head minister. Hiram lang yan na ikaw ay apostol, propeta, evangelista, pastor at guru. Hiram lang yan na ikaw ay presidente. You are just God's steward as president, as a prime minister, as king, as prince. Kaya kung walang makakapigil sa China, ang Diyos ang pipigil. God will move. Oh God, in Jesus' name. Listen and obey. Submit to the true leaders. Respect. And leaders, do not abuse our authority, our position. Do not neglect our duties. And pray for our leaders. Proverbs 21, verse 1 that God may direct. their thinking, their thoughts, their decisions. Pray like never before. Whether it's, it is face-to-face -face or virtual, kontakin niyo yung mga kapadya sa ibang bansa, sasama raw sila sa prayer meeting natin. Totoo po yun. At sa kontakin mo. Kung kayo face-to-face, -face, makikipag virtual meeting. I'm not kidding. Naunawaan po ba natin? It is my judgment sabi niya. Therefore that we should not make it difficult for the Gentiles who are turning to God. Instead we should write to them telling them to abstain from food polluted by idols, from sexual immorality, from the meat of strangled animals and from blood, for Moses have been has been freed in every city from the earliest times and is read in the synagogues on every sabbath it is my judgment therefore that we should not make it difficult for the gentiles who are turning to god instead we should write to them telling them to abstain from food polluted by idols from sexual immorality from the meat of strangled animals and from blood for Moses has been preached in every city from the earliest times and is read in the synagogues on every Sabbath. Nakikinig pa ho ba tayo? Basahin po natin sa Tagalog before we close. Itutuloy na lang sa natin siguro bukas. Meron pa namang bukas. Gawa 15. Tuloy natin siguro yung parto. Nandito na tayo sa verse 19. Verse 19, gawa 15, versikulo 19. Dahil dito'y ang hatol ko. I am the leader in the, in the Jerusalem Council as an apostle of God. Maybe I am, I, maybe I am not popular as the Apostle Paul. Maybe I, I am not popular as the Apostle Peter and Apostle Barnabas, Apostle Andrew, Apostle John the Beloved. But since I am the leader in the Jerusalem Council, nakikinig pa ho ba tayo? Minsan, alam mo, maraming apostol, simple-simple lang eh. Akala mo, hindi apostol, kung makipaglaro, makipagbiroan sa'yo, makisama sa'yo, makipagkwentuhan sa iyo, makasamang mong matulog. Parang si Apostle James. Akala mo, hindi leader, hindi apostol eh. Baka hindi mo nga alam na apostol siya eh. As, yes. Approximately, there are, uh, there are around 25 apostles in the Bible. Approximately. Around 25 apostles in the Bible, including the Apostle James the brother of Jesus in the blessed. the leader of, of, the Jerusalem Council. Hmm. Ito ang hatol ko, dahil dito ang hatol ko ay huwag natin gambalain yaong mga hintil ay nangagbabalik sa Dios. Oh yung mga hintil na ito nang nangagbabalik sa Diyos, loob sa Diyos, huwag nang gambalain. Kundi sumula tayo sa kanila, na sila'y magsalay magsilayo sa mga ikakahawa sa mga Diyos-Diyosan at sa pakikiapid at sa binigti at sa dugo. Sapagkat si Moses mula ng unang panahon ay mayroon sa bawat bayan na nangangaral tungkol sa kanya, palibhasa ay binabasa sa mga sinagoga sa bawat sabat. Nakikinig pa ho ba tayo? So ngayon, listen very carefully yung ibinaba ni Apostle James, it's not for the salvation, not the way of salvation, but to solve some issues and to have them unity. Kaya kung inaakala mo na kapag ikaw ay kumain ng dugo, hindi ka papasok ng langit, mali, wag mong gamitin ang versikulong ito. Do not use this verse that if you will eat diniguan, And without puto, you will go to hell. No. Do not separate this verse from other verses. We cannot save by eating food. This is not the for the salvation or the way of salvation, because we know the way of salvation already. Big this this uh, this is to to solve some issues and to help you and in order for the gentiles and the Jews to have unity. Yung iba, ayaw uminom ng kape, ikaw gusto mo, sobit. Yung iba, ayo kumain ng dugo, ikaw gusto mo, sobit. Yung iba, ayaw kumain ng baboy, iba gusto kumain ng baboy, lalo na lechon, so be it. Not by eating uh, blood or not by eating uh, a fork, Will you go to heaven? No, it's not. It's not the way of salvation. Na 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 solve ko ba yung issue, Pastora Elma? Na solve ko ba yung issue? Baka kami magtanong sa Oh, nakalagay dito. Wag ka ng nandugo. Pupunta tayo na impierno. Wala naman nakalagay di ba? Sinasolve lang yung issue para magkaisa sila. Sinasolve lang. Eh bakit si Pastora Rael Maki ko? Wala ka naman dito, hindi naman kita nakikita eh. Kung nanu nakikinig, nanonood ka sa akin, pwede ba? Let me know kung nakikinig at nanonood ka. Mag-comment ka nga. Eh, si Pastor Rael yung nakamutubang sa akin, nagbibidyo sa akin eh. Nakikinig pa ho ba tayo? Naunawaan po ba natin mga minamahal? Apostle James is not saying about the way of salvation. He is just resolving some issues between the Jews, born again Jews, and the born again Gentiles, in order for them to have unity. Naunawaan po ba natin? 1 Timothy chapter 4 verse 1. 1 Timothy chapter 4 verse 1. The Spirit clearly says that in latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been served as with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. The Spirit clearly says that in latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been served as with hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. Di ba ganyan ang nangyari ngayon? Si Apostle Paul walang asawa. Pero hindi nangangahulugang walang, wala, walang asawa si Apostle Paul. Kaya si Barnabas, wala namang nabanggit na may asawa siya. Eh. Si Peter may asawa. Pero hindi mo pwedeng sabihin, o oh, ang mga ngaral ay wag mag-asawa. Hindi ah. Oh. Nakikinig pa ho ba tayo? Kung pinapag-asawa ka ng Diyos, go. Kung pinapag-anak ka ng Diyos, go. Kung ayaw ng Diyos na mag-asawa ka, wag kang Kung, ayaw ng, kung gusto mo mag-anak, ayaw naman ng Diyos, wag kang nagbabakslide. Dahil lang sa anak, nagbabakslide ka. Kala mo ang kaligayahan sa asawa at sa anak? Hindi ganun. If God allow you to have a spouse, so be it. If God allow you to have a, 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 a child, so be it, or children. If God does not allow you to have a child, or a, a, a or a spouse, do not get mad with God. Do not go backslide and be like dogs. Nakikinig ba ho pa tayo? <laughs> oh. Alam mo ang totoong kaligayahan? Wala naman sa pagkakaroon ng asawa at anak. Eh. Tanongin tanong 'yung may asawa anak. Maligaya sa kanila, sa kanilang asawa mga anak. Pero kulang ang kaligayahan nila. Ang totoong nagpapakaligaya sa kanila si Jesus. Tama ba? Tama ba? Kat? Oh, asan pa si ka? Cat, dog. <laughs> Kanina dog, ngayon cat. <laughs> nabasa mo yung pinost sa, sa, Facebook niya? Oh, bakit hindi mo nabasa 'yon? Ano nga ba 'yon? Yung uh, yung patungkol sa puso. <laughs> Kaya akala mo makukuha mo sa papulapulan ng labi mo at pahubad mo. <laughs> <laughs> Baka ba baka, baka isang araw, wala na, may bumigay ka na. Jack ah, lang. Nakikinig pa ho ba tayo? Hmm. Naunawaan po ba natin mga minamahal? Acts 15 Anong oras na ba? Naku, dapat magtapos na tayo. Sige, ituloy na lang natin to bukas, no? Itutuloy natin bukas ito. Sa so, anong ibig kong tukuyin? Listen and obey and submit to your true leaders. Sa huli, ay nagsalita na si James. It is my judgment. It is my judgment. Acts 15, Acts 15. Acts 15, verse 28. Acts 15, verse 28. It seemed good to the Holy Spirit and to us not to burden you with any things beyond the following requirement it seemed good to the Holy Spirit and to us not to burden you with anything beyond the following requirements. Yan. Minabuti namin ng banal na spirito. Pray for the leaders that they will be led, guided, and helped by the Holy Spirit. Leaders, be helped, be guided, listen and obey to the Holy Spirit. The Holy Spirit is God, the third person of the living God. Co-equal with the Father, co-equal with the Son. Parehas ng Ama, parehas ng Anak, magkakaparehas sila ang Holy Spirit. Three persons in one God. Minabuti namin at ng banal na Spirito. Ibig sabihin, sa kanilang paghatol, sa pangungunan ni James, kasama niya ang Holy Spirit. Mga kapatid, tayong lahat ay tumayo maging lahat ng mga nakikinig at nanonood. Mamaya, meron pa tayo alas 5 pababa at bukas alas 2 pababa at sa Saturday, alas 2 pababa at sa Sunday, 10 o'clock and 2 o'clock in the afternoon. I pray what you have learned this day, let it be penetrated into your heart. And let it be preached to all the nations of the world. And let it be obeyed. And let it be, let it be practiced immediately, rapidly, now, in Jesus' name. Cause I love you I'll obey my life is in your hand If it's a way to prove my love when feelings go away if it costs me everything I'll obey sing it. I'll obey and serve you. I'll obey because I love you. I'll obey. My life is in your hand. If it's a way to prove my love, when feelings go away. If it costs me everything, I'll obey sing it. I'll obey and serve you. I obey cause I love you. I my If it's away, if it's away. to prove my love when feelings go away if it costs me everything sing it again Ura raba riribiya raba raba kanda lahat ng mga nakikinig at nanonood nakinig ka ng tao sa puso mo Tanggapin mo na ngayon ang kagalingan. Tanggapin mo na ngayon ang himala, ang pagpapalang kasaganaan, ng buhay na walang hanggan, ang bagong buhay, ang proteksyon. Nakinig ka ng paigi sa puso mo, pinapasok mo ito sa puso mo, isinasa kabuhay mo ito. Receive your salvation, receive your healing, receive your miracle, and receive your divine protection. Igalaw mo yung mga kamay mo, magaling ka na, yung mga kamay, yung mga paa, yung katawan. Kumilos ka, magaling ka na, Itulok mo, tulak mo ang bukol, wala na. Ang masakit, galawin mo. You are protected, you are healed by the stripes of Jesus. Come on! You are healed now by the stripes of Jesus, being forgiven by God, being changed, becoming a new man, a new woman in Christ. Ura, raba, la biyanda, lalahiri, ra rahande. Ura baba kanda raba riri bianda raba kuro So receive now your healing, receive now your miracle, your success, your blessing. Ura raba kanda And don't forget to send your tithes and offerings and first fruits. Lingkod ng Diyos, marami bang pangangailangan na iglesia? Hindi naman nauubos ito eh. Nagpapatuloy naman ng bills eh. Ibigay mo, ipadala mo ang ikapumot ng tuloy-tuloy kahit magkano yan. Maliit man o malaki, pararamihin ng Diyos yan, imumultiply ng Diyos yan. Ipagamit mo ang buhay mo, ang sasakyan mo, ang bahay mo, everything. Send your tithes and offerings, your first fruits, your love gift, you your pledges. Send it. Give it. Send the videos to your loved ones and friends and relatives. Huwag kang matakot, i-unfriend ka nila, i-block ka nila, pagalitan ka nila, i-bash ka nila, i-hate ka nila those who are being persecuted for Christ's sake and righteousness are blessed because great are, are their rewards in heaven. Great are, the rewards in heaven. Dakila daw ang pabuya ng Panginoon ng mga hinihid, binabas, pinipersecute, pinapagalitan dahil nag-share ng gospel, nabubuhay ng matuwid, malinis, banal sa harapan ng Diyos. Patuloy kang maglingkod sa Panginoon, umawit, tumugtog, sumayaw sa Panginoon. Patuloy kang manalangin, mag-ayuno. Patuloy kang mag-live streaming. Kung merong Jerusalem Council, this is, this is the Jerusalem Council, this is our home base, this is our main church. The apostles are here. Your spiritual fathers, ma parents are here. Send your tithes and offerings here, mga pastor, mga pastora, mga leader, mga churches. And be blessed by God abundantly, mightily, effectively in this final hour. Listen, obey, and submit to your true spiritual leaders. At, at mamaya pa, meron pang aral. Ibang topic yun, pero bukas itutuloy ko ito alas dos uli ng hapon. More of this. Part 2. So right now, receive your healing now. Salvation, success, victory. Lalo na yung mga pastor at pastora na under ng COVID. Receive your healing now. Isan mo to sa mga pastor at pastora bago pa sila mga matay. Dami-daming pastor na nangamamatay nagkakasakit, isend mo to sa kanila, makinig sila kamo dito Kaawa-awa naman ng maraming nangamamatay, unbeliever, frontliner, mga pastor na nangamamatay, naku-COVID, patawarin tayong lahat ng Diyos sa bayang Pilipinas at buong mundo. Kaawa ang kahabagan tayo ng Diyos, lalo na ang katawan ni Kristo Jesus, lalo na ang mga mga ngaral. Patawarin tayo ng Diyos sa mga nawangawalan ng trabaho at negosyo mga lumiliit nang hihina ang mga church samantalang ang mga apostolic church ay patuloy na lumalaki, lumalawak, lumalakas, lumalagot, dumadami. Bumalik sa pag-aawit mo, pagtugtog mo at mag full time ka na at magpatuloy ka ng pag full Minsan ka lang magpasting, iyak ka ng iyak. Kala mo ginutom ka ng Diyos, tigil mo pag iyak mo. Magpasalamat ka, nagpapasting ka ngayon pati pamilya mo. kang iyak ng iyak. Minsan ka lang nalayo sa pamilya mo dahil sa Diyos. Huwag kang iyak ng iyak, huwag kang selos ng selos. Magpasalamat ka na ngayon inasusubukan eh, nyo nang maglingkod sa Panginoon na nagkakalayo kayo dahil sa Diyos. Ano man ngayon ang suffering, ang pain mo dahil sa Diyos, take it as your cross and thank God. Because you are now a part of the suffering of Christ. Purababakanda, lalabari, ribikanda. More of this, an apostolic message, apostolic teaching. Imbitahan mo ang lahat na makinig at manood. So, Father, we receive your healing now. We receive your salvation now. We receive your forgiveness now. Success, victory, promotion, blessing, protection, guidance. Lord, miracle. Because we are opening the door of our heart we admit that we are sinners we accept you Jesus as our Lord God and Savior come into our heart through your spirit cleanse us with your holy blood and father cleanse us lord cleanse our family cleanse our church cleanse the body of Christ cleanse the nations of the world especially the Filipino people the Philippines lord by your blood in Jesus name Let the blood of Christ be applied to our hearts. Let the blood of Christ be applied to our family, to our church, to this nation and the nations of the world, to all the Filipino people and to all the peoples of the earth. Be protected against this coronavirus in Jesus' name. And we are saying this coronavirus be locked down, be quarantined, die in Jesus' name. Go to hell and never to return. Have mercy, God. Have mercy. Have mercy, Lord, in Jesus' name. Have mercy to your people. Have mercy to, your, to, to the frontliners. Have mercy, Lord, to your church, to this nation, and the nations of the world. Have mercy, God. We are appealing to your mercy. We declare. We in our family our church the body of Christ the Philippine islands and the nations of the world are all kingdom of Jesus protected by God by his holy blood led by the holy spirit submissive to the holy spirit always listening and obeying and submitting to the leading of the holy spirit and fulfilling our highest calling and perfect destiny in Jesus Christ Marami pong salamat, Panginoon. Lahat tayong lahat, lahat tayong magpasalamat. Hihintayin ko ang magandang mong patotoo. If you need prayer, counseling, good testimony, send me, send, PM me, send your financial support so many ways, BDO, China Bank, BPI, si Buane M. Lebulyar, Western Union, Palawan, As you release what what is intended due to God, God will release His blessing to you, abundantly. Or PM me here, or send me a call or a text. 0998-989-2963 0917 Caller text for your testimonies, prayer, counseling, inquiries, questions. If you want to attend in our uh, churches after the lockdown or after this Holy Week, do so, do it. Send your financial support. PM here, Caller text 0998 989 and 0917 152 1963. Bashes and haters are not welcome. black immediately by the angel of God. Ura raba kiri Magpasalamat tayo sa Panginoon. Magaling na po tayo. Pinatawad na po tayo ng Diyos. Protected by God. We are saved, healed, and protected by the blood of Jesus and by the Holy Spirit of Jesus. In Jesus' name, Amen and Amen. Hallelujah! Thank you Lord.